Hello, HTV. Salamat sa patamsa, kapatid. Hello, Riniel Bulataw Vlogs. Tamsak dan host, Dan Mas. Ayan, thank you so much. Kakasimula lang natin mga kapatid. Thank you sa inyong mga pagdalaw muli at pagtamsa kay host. Okay, walang chat. Thank you. Hi, JNR, love. Tamsakdan. Hoy, thank you. Bago kayo dyan maglapagan, balitaan nyo ko, shout out HTV, Reniel Bulataw, at JNR. Balitaan nyo ko muna kapatid, anong nangyari sa mga banana? Oh, may balita ba kayo sa akin? Kasi mula pa kaninang umaga, nangingisda ako sa lahat ng LS na napuntahan ko. May mga nangyari sa mga banana. May mga naganap. Naku naman, ayan. O, di ba? Sabi ko na eh, ako 40 ang nalagas. Ang masaklap may mga 100 pang nalagas. Parang halos lahat atas ayan. Hala! Nakakaiyak yung sa'yo, HTV. Oo, JNR. Parang nang bagyo si Lolo Whitey ngayong araw. Diyos ko, Lord. Lagas Day ba ito? Celebration ba? Lagas Day? Nakakaloka ang lolo mo. Grabe, ano? Ang saklo po, 150. Nakakapangina nga, mami. Oh. Nakakalungkot yung sa'yo. Marami yung mga nag-monetize na bawasan. Pero, nalagas, uy, Reniel, mapalad ka, 7 ka. Ako, 40. Yung iba, teka. Jacketang kita ha. Alam mo yung ibang lagas, wait lang sa magpapajacket sa bagong dating. Alam mo, Diyos ko, kagaya mo, 150, nakakapanghina yun. Oo, pero alam nyo guys, talagang halos ang lolo mo nagpanglagasan talaga ngayon. Hindi ko alam ang reason. Oo, I don't know the reason. Sa bagong dating, jajakitang kita kapatid na Lovejoy. Lovejoy TV, salamat sa iyong pagdalaw. Salamat sa iyong pagtamsak. May jacket ka na kapatid ha. Okay, meron ka ng jacket. Ayan. Grabe to. Nang harvest. Erlinda Gorion, kapatid, kabayan, hello, host, tamsak. Ayan, magbalitaan kayo. Kumusta ang inyong mga banana? Kumusta ang mga Diyos ko, kapatid, mula umaga, yun ang mga usapan namin sa group chat. Tapos ako, ang ginawa ko, ay naku, sabi ko, bahala ka dyan, lolo, maglagas, mangisda pa rin ako. Eh di nangingisda ako. Lahat ng LS na napupuntahan ko, yun ang lahat ng usapan. Lahat naglagasan ng bagyo ang lolo mo. Oh, New Life Channel, hello kapatid, bigyan kita ng jacket. Grabe ano si lolo, ano kaya yun? Buong mundo ganyang ginagawa niya. Ang daming pinagtatanggalan. Pero may balita ako, mga kapatid, ang sabi nung ibang nag-LS ha, narinig ko, nilagas daw, pero ibabalik din daw. Hindi ko alam kung paano ibabalik. Hindi ko alam. Oh, lamig naman dito, aircon ata ito. Oy, Sister New Life Channel, shout out to you. May jacket ka na, hindi ka nalalamigin. O shout, may jacket ka na po. Hindi ka nalalamigin, makapal pa ang jacket mo. Ayan, Love Joy, 17 Vlog, shout out. Katrina Kakpal, shout out. Kumusta muna ang inyong mga banana sa mga bagong baso? Ilan ang nalagas nyo? O sana naman ibalik. May nagsabi na host sa isang LS, sabi ibabalik. Di ko alam. Wala akong alam dyan. Basta, di pagkita ko, wala. Sabi anak ko, Mami, ang laki ng ano sa'yo na wala. Ha? Okay, patingin. Ala, 40 plus. Okay, di siya, bahala siya dyan. Tapos, balitaan kami sa group chat. Hala, ganun din sila.
Yun, yung live channel, salamat po. Yung isa kong kasama sa group chat, hala, 115 siya. Yung isa, mga 30 plus, mga iba-iba. Then punta na ako sa ibang isdaan kasi sabi ko, babawiin ko to, bahala siya dyan. Ibabalik ko to. Ayun, lahat halos, lahat. Lahat sila sinasabi ganun. Kaya, anyway, sabi ko, pare-pareho. Meaning, hindi naman tayo nagkamali, kundi talagang pare-pareho na naglagas. Oo, kawawa si ano, HTV, 150, napakalaki niyang kapatid. Uy, Chip Bukal, tamsakdan, salamat sa'yo. Si Lolo parang bagibigyan. Bumabalik minsan, hindi na. Sana nga lang totoo yung sinabi ng isang host na ibalik ni Lolo. Kasi kagaya niya sa HTV, sobrang kawawa naman, 150. 150. Minsan may time pa yan si Lolo. Nung nakaraan nagbalitaan, watch hour naman ang nilagas. Yung iba 1,000. May ganun, hindi ko alam. Kasi feeling ko hindi naman tayo nagkamali kung sumunod tayo. Tapos kung uniform ng ganyan ang lagasan, talagang si Lolo ang may kagagawan. At out of control talaga natin yan. Tanggapin natin. At ang motto dyan, huwag susuko. RRTV show, Tamsak the Nose. Thank you so much sa patamsak mo. Welcome. O RRTV, may balita ka ba sa iyong banana? Kumusta RRTV ang iyong banana? Opo mga kapatid ko. Po, WH na wala. Erlinda Gorion. Oo, sister kapatid. Hello, shout out Simply. Wistin, salamat sa iyong pagbabalik tamsak Danos. Oo, nagbabalitaan kami dito mga kapatid. Kasi ngayong araw, lagas day ni Lolo. Ang daming agas. Natatawa na lang ako sa Lagos pero kawawa man talaga yung 150 si HTB. Maganda mga isda dito sa LS mo mag-host. Di maalon ang dagat. Uy, oo, wag ganun, wag. Ayokong ang dami-daming lapag-lapag kasi nga, di ba, iniiwasan nating malagas. But, si Lolo today, talagang may lagas na wala na tayong magagawa. Witik Brownie Tamsakdan. Uy, Witik, thank you so much sa pagdalaw mong muli ha. Hinay-hinay lang tayo. Basta ginagawa natin ang tama, yung mga tinuturo ko, di ba? Alam mo naman si host, merong mga pa rules. So, gawin lang natin yon. Yung nangyari ngayong lagasan, talagang wala tayong magagawa. Yung pa-rules ni host, gawin lang natin. 1 minute na spend. Akala ko ako lang na matanda na raw po si Lolo. Kaya ulyari na, kaya nilalagas na. Uy, sabi ni New Life. Grabe, laki ng nalagos ni HTV, 150. Ito siya, si 60 naman si Witik Brownie. Ayan, si Biyag Jadayo, shout out. Natatawa na lang ako na naaawa sa mga dalaga. 70 naman si Biyag na Jadayo. Oo nga, grabe si Lolo Manglaga. Sagupit, parang binagyo tayo mga kapatid ngayon. Araw, yung mga ninja yata yun, hindi witik. Kasi may nag-LS na mga monetize, puro lagas, hindi, binagyo tayo, hindi ito ordinary lagas sa isang channel kasi almost the channel may lagas. Oo, ako dami din na lagas, di ko po mabilang panood ng ano. Ako mga kapatid, nung bagong-bagong mangisda, everyday, ang tiyaga akong maglista mga kapatid. Ipakita ko ang listahan ko sa inyo para akong may listahan ng mangungutang. Tingnan niyo mga kapatid, ang dami kong lista. Yan, itong 2,000 ko, ayan o, may mga 700 nagsimula. Ganun-ganun. Everyday may petsa ako, ganun-ganun ako maglista. Para itong mga singiling ko, ganun, listahan ko yan. O, ganun ako. Ayan, ganun-ganun. May listahan ako, gutay-gutay na nga itong listahan ko. Totoo, naglilista ako, ganyan. Ayan, pag binuklat mo, ilang page. Tapos, talagang yung sinishare ko ng mga lagas, effect, alam ko yun. Hello, shout out sa you with OFW. Alam ko yun kasi gigil ako nung bata-bata pa ang aking bahay, gigil ako talagang lapag-lapag, yung ganun, tas na-over yung subscribe. Kaya sinishare ko na yun ang talagang lagas. Pero yung nangyari today,
ano yun, talagang lahat ganun ang nangyari. Hello, shout out sa iyo. Jezel Aspero official, Tamsakdan host, pinadala po ni RRTV. Uy, thank you RRTV ha. Thank you. Oo, salamat. Welcome, welcome sa bahay kung may jacket ka na. Oo, HTV, ako din po, ma'am, naglilista din po ako. Pahirap pa yung iba, ang haba ng pangalan eh. Nag-adjust na nga ako eh, naliitan ko na nga name ko, HTV. Para madali. Oo, sobrang ikli. 3 letter HTV. Oo, bawi na lang uli o shift bukal. Ayun na nga. Ako naman, ayan si Putik Guy Tamsakdan, may jacket ka na. Ako naman, itong Bicolanang Maestra Oragons, natutuwan ko din sa isang nag-LS na sabi niya, gawin mo yung channel mo, kakaiba ang mga pangalan, ganun. Ayun, nagpalitan ng mga pangalan, meron doon. Ano dyan? Ano yun, may mga bastos na, grabe talaga. Di, tawanan naman kami ng tawanan sa LS. Ikaw pala, ang ginawa mo naman HTV, pinaiklian mo talaga, over na ikli na yan. Diyos ko, Diyos ko. Ako, ayoko muna mangisda, maalon, kaya may bagyo. Nagbagyo talaga ang lolo mo. Kaya mo yung GP. Nagbagyo, tagbagyo, sabi nila, lagas day to day. Yung tipong paggising, lahat ganun ang experience. Uy, HTV, wag. Yung 150 mo, dahan-dahan, wag. Wag kang mawawala ng gana. Kasi alam mo, dito, pinasok natin ito, ang motto, walang sukuan. Hello, Roselo Sala Alagase. Salamat sa iyong pagbisita, kapatid na Roselo. Ayan, nagtatawanan kami ngayong, kaka-start ko lang ng live kasi ang una kong kinumusta mga kapatid, itong Lagas Day natin, itong naganap na lagasan. So, I'm sure lahat kayo nakakaano, huwag kayong nawawala ng gana, witik brownie. O, bahala kayo dyan. Kasi alam nyo, tuloy lang hanggang sa mag-graduate. Ayan, si Chip Bukal. Oo. Kasi, gano'n naman talaga. Pinasok natin ang isang bagay, basta ginagawa natin ang lahat, oo. Opo, ma'am host, dyan po muna kayo, gutom na po ako eh, kain po muna ako, babalik din po ako. Uy, HTV ha, nakikiramay ako sa iyo. Sa 150, aray, oo, 150, napakasakit Kuya Eddie naman. Langya talaga si Lolo, langya talaga yan. Ang lolo mo talaga, sobra. 150, sobra siya. Grabe. Uy, amiga, Latina Pinay, di ba Latina Pinay? Shout out sa'yo. Nag-LS yan si Latina Pinay kanina. Lahat talaga yun. Puro ganun ang pakikiramay. Puro ganun talaga ang balitaan. Lagas 150, kawawa naman sa HTV. Pinaikli na nga ang pangalan at nahirapan na. Naku, Diyos ko, Lord. Kawawa naman sila nalagasan. Buti ako bunga. Kaya tawag sa akin boyfriend at laban. Sabi ni New Life, ayan, tawa na naman ako ng tawa. 4 na araw ko po yung pinagpuyatan. 150, uy, grabe. Mami, baka Diyan mo lang, mamaya. Grabe, oo. Uy, hindi biro yung 150, Amiga, ikaw, ilan ang nalagas na isa? Kasi nag-LS yan si Latina. Nagpunta ako sa LS niya kanina. Talagang ganun din ang lahat ng usapan. Lagas Sunday. Host, lang taong ka na ng YT. Uy, ang YT ko, 3 years na, pero July lang ako nag-active. Oo. correction, 5 taon po. 5 taon na pala ito, 5 taon sabi ng anak ko. 5 taon na. Nakita ko. Tapos, nakita niya daw, 38 na lagas kay Yet. O, tapos dito lang ako July. Alam mo, magtiyaga ka lang talaga mangisda. Ako mega puyat. Kung yung tipong yung katawan ko, kung hindi pa nanginginig, hindi ko pa siya itutulog. Kasi gigil ako. O, ganun. Kaya wag tayong susuko. Oo, sa akin nga, 50 na lagas o si Chip Bukal. Uy, pare-pareho tayo pakikiramay. Pakikiramay sa lahat, ganun talaga. Pero may nagsabing host, wish ko lang ibalik. Wala ako lagas. Huy, Latino Pinay, swerte-swerte ka, sister. Wala ka lagas. Anong ginawa mo, sister Latina Pinay Miga? Pero sa iyong LS kanina, yun ang mga balitaan, may mga lagas, ano? Swerte naman si Latina Pinay.
Ano kayang ginawa nito? Ay, nangisda sila Tina Pinay, hindi siya naglapag ng kanyang ano, ng kanyang main. Oh, baka yung hindi gumalaw, walang activity history ng paglapag ay hindi nagalaw ni Lolo. Ano ko lang yun ang ano ko lang, haka-haka ko lang. Ang mahirap po kapag, ay, oy, yet OFW, nung mga nakaraan, ayan si Sir Erlinda, nagsabi siya, talagang may mga nabasa na ako, kaming nalagas, may 1,000 pa. O, nadala na ako mangisda, puro budol, puro butide ang huli ko. Ay, kasi simula ko lang, tawa na naman ako ng tawa dito sa mga ano ito, si Nyulay. May payat na butiti pala. Diyos ko, mga kapatid, oo, ay di bale, wag tayong susuko. Laban lang, yun ang ating motto. Kasi tanggapin natin, may nalalagas mga WH, totoo yun. Oh. Okay, mega shout out, Reniel Bulataw, Witik Brownie, thank you so much. Idol ko si Ma'am Host, always happy. Wow. Uy, Dark King, hello, kumusta ka? May lagas ka ba, Dark King? Tawa nga ako ng tawa dito kasi may mga nagpapatawa kahit na yung tipong nagluluksa tayo, tawa na lang tayo kay Lolo sa pinaggagawa niya. Si Lolo talaga, sumpungin yan. Manglalagas talaga pag gusto niya. Gusto niya may celebration, Lagas Day. Pinain mo kang pinagpala ka ni Lolo. Oo, wala daw siyang lagas. Share mo naman, Pinay sister, Pinay Miga, ang iyong naging gawain. Baka wala kang history ng pag-drop, nag-LS ka lang o ano. Opo, ma'am, ang dami, naka-grade 2 ako. Tapos, pagising ko, nakabalik ng grade 1. Agoy talaga. Ito sa HTV, kumakain siya ngayon. Sabi niya, 150 ang nalagas. Tapos si ano, doon sa GC namin, si si JPTV, 115. O saan ka? Talagang almost lagas. O 40 plus. 40 plus. Pero sabi ko, bala ka dyan, Lolo. Mangingisda ako. Then lahat ng napuntahan kong LS kanina, talagang ano puro puro lagas ang kwentuhan. Ayun, kakapangisda ko kanina, nabalik ko naman. Akala ko, ako lang nalagas. Sabi ko, hala, baka yung pag-drop ko ng link kagabi. Pero nabasa ko lahat pala, lahat pala. So, uniform tayo. Sila Tina Pinay lang pinagpala dito. Uy, Rev Steve Rivo, kumusta ka? Giselle Aspero Official, kumusta ka? Ayan. Ayan, RRTV show. Walang sukuan na. From 540 to 460 ako, sabi ni Biyag Tadayo. Diyos ko, Lord. Talaga. Uy, ang sakit sa kalooban yung 150. Baka lagas na din buhok ni Lolo kaya ganyan. Panay tawa mo, hello Maricoy. Kasi nag-uusap kami Maricoy. Ayan, Josa Morong, shout out. Kasi itong mga subscriber, ang Lolo YouTube, nagbawas siya ng mga subscriber, nabawasan ng aming mga subscriber. Kaya ito ang pinag-uusapan namin. Panay ang tawa ko, oo. Ayan, mag-YouTube ka na rin, Maricoy, at dito kita tuturuan. Pwede tayo. Gabi-gabi ako, oh. Wala ka ng boses, ha. Correct, kasi ilang araw na ako nag-live stream, Maricoy. Nagpaparami ako ng banana para mag-monetize na. Kailangan mag-live stream. Opo, yan. Diyos ko, shout out, Simply Kistin, Jessel Aspero, Gemma Dicena, Dan Tamsakos. Uy, shout out salamat sa patamsak niyo mga kapatid, ha. Mega shout out sa mga 19 viewers ko ngayon at sa 17 tamsak, 18 na pala. Sige lang, nasa likod mo ako dyan. Uy, thank you, Maricoy. Shout out kay Maricoy Josa Morong. Kumari ko yan, oo. Teacher yan, kumari ko. Joanne, tamsak dan host. Uy, may jacket ka na, Joanne. Oo, Joanne, ha? Okay, basta, kahit nalagasan tayo ni Lolo, yung reminders ko mga kapatid, ha? Gawin pa rin natin itong reminders ni host. Gawin pa rin natin.
Pagpasok, bigyan ng tamsak si host. Tambay, kwentuhan nyo ako sa inyong mga lagas. Tapos maglapag kayo, tapos dumikit, sisirin nyo. Ibigay ang kalembang all ha, mag-bell all kayo. Huwag na kayo sad guys, ba't banana lang nalagas sa inyo sa akin buho? Kaya, Boy Panot, napalitan mo na name ko, Boy Panot channel. Uy, new life, pwede yan. Click yan new life. Palitan mo ang Boy Panot para isa-shoutout kita. Uy, Boy Panot, shoutout. Tapos kagabi nga sino yung ano dito, si Kiringking, mga ganun pangalan. Gusto ko yung mga ganung pangalan, natatandaan ko Tikyo, Kiringking, nag-aano siya, new life. Mas okay yon. Lagay mo na lang dyan, Panot King. Gawin mong Panot King. Lolong Panot today. Uy, Manels TV, shout out sa'yo. Shout out, mega love shout out. Panot King, palitan mo na yan new life. Ngayon na. Ay, Diyos ko. Ang kaka-start ko lang, sakit ng lalamunan ko kakatawa ngayon. Ayan, kay Tria Dan Tamsak, ma'am, si JPTV official to, ma'am. Ayan, kay Agum ini, uy, si JPTV official, ayan, gumamit na ng ibang channel, Agum niya na, asawa niya na ang ginamit, ay 115 ang nalagas niya. Ayan, yan, gumamit na kayo ng mga ibang channel, legitin nyo yan para may pambawi kayo. Ako si Bicolanang Maestra, hindi ko yan pinagalaw kaninang mga isda. Iba yung aking mga channel na pinangisna. Nabawi ko. Sisikat dyan. Asa na si Panot? Palitan mo na yung new life. Huwag ka na mag-new life dyan. Panot King, ilagay mo. Maray na bang gitabi host, dan na, tamsak. Sigihan mo lang kasi wala pa kayong pasok o umari ko, Diyos sa morong. Wala pa, hindi pa nag-online. Kaya sige lang ako. Tapos pag nag-online na, tuloy-tuloy ang LS sa Maricoy, alam mo naman, sideline ko na ito, yung online selling ko, relax muna yun, mag-YouTube muna ako. Ayan. Dark King, nabalikan ko na lahat ng pumasok, kaya sa hindi pa nakapasok-pasok na at magbakas ang babalikan ka kaagad. Dark King ha, maghinay-hinay ka, gumamit ka ng sidekick mo dyan. O House of FG Santos, maray na banggiman. O andyan na naman ang aking mga kababayan, shout out mga Bicolana. Ayan. Akala ko, Manils TV, Bicolana ka din po pala. Ay, Manils TV, ikaw talaga. Tingnan mo ang aking channel. Bicolanang Maestra Oragons, ikaw talaga ha, niloloko mo ako ha. Bicolana ako, maray na banggi sa imo. Bicol ka baga, Manils TV. Kiwen Pagaw, maray na banggi. Oh, yan na, nagpasuka na. Tabi sa imos, bago lang po ako digdi, ma-jacket ka ayan, nagsugura na naman. Ano isira host? Ay, habo ko nang magkakan. Wala nang kainan, diet na to kasi nagluluksa ako. Si Lolo, nanlagas. Oy, new life, hindi ka pa nagpalit ng pangalan, Kamsur siya. Oh, Kamsur sa Haragay. Tama ka, mas madali yan, oo. Magganito-ganito na lang ako, Maricoy, Diyos sa morong. Tapos pagka monetize na, pwede namang mag 3 hours live streaming. Akala ko, nalagas ako kasi nag-LS ako, nag-upload ako ng mga 10 minutes na video. Yung biyahe sa Bicol, ang haba, may bago ako dyan video. O, tapos, sabi ko, baka yun ang reason na lagas, saka naglapag-lapag ako. Naku, yung anak ko nakikita doon. Itago ko siya. Nanunuklay-nuklay yung anak ko. Itago ko, baka paluin ako ni Lolo. Misil na Kulyado, hello host. Hello kapatid, may jacket ka na Kulyado, shout out. Kumusta mga kababayan kong mga kuragon digdi, pakugos man tabi, mga manay. Ay, hoy, mag-legit kayo kasi mga manay, puro Bicolano ang kuya digdi. Tapos, naputol yung LS ko kagabi, bumalik ako mag-LS 11 hanggang 1 p.m. Inuragan si Lolo host, ay nako, talagang nanghinguraga na maray. Kinaralbo talaga. Ay, hello, Note Fusion, hello, kumusta po? Meron ka ng ay,
Maricoy, Diyos sa Morong, naayos mo na ba yung bahay mo dyan sa Bulacan? Ito, medyo naayos na ang rooms, pero Maricoy, yung kusina, si husband ko, si JP, nagpapalit sila ngayon ng tiles kasi tinatrabaho nila sa baba. Dahil, alam mo naman, 3 years itong napabayaan. Ganun. Makita ko sa'yo, Maricoy, pag naayos na. Our Brothers TV, shout out sa'yo. May jacket ka na. Oh. At siya na kumanay, masap na pa ako. Mayo pang panira. Ay, palitan mo yan, New Life, ha? Ilagay mo dyan. Panot King. Gusto ko yung Panot King. Nakikita nyo ba yan si Arbo TV? Hello, host. Maray na banggi po. Tamsakdan. Salamat, host. Alam nyo, mga kababayan, nagbagyo baga, namati nyo sa mga subagyo, makusugon subagyo, o nagkaharali sububong, niralayog na, so mga puno, nagkagarabot na. O, mega shoutout sa lahat ng Bicol nun. Grabe si Lolo YouTube, ano? Roselo Sala Agalagasi, na po pasukli na lang, sabi niya. Sabi ni Jessel. Puro digdi mga Bicolano ha. Iyo, tapos pag LS ko ng mga bandang 1 a.m. na madaling araw, inabot ako ng 2 a.m. kasi ang daming pumasok na Bicol noon. Mga mga OFW naman. Tapos may pumasok pa, may pumasok, nagbebenta ng banana. Sabi, ang 1,000 banana daw, worth 1,000 pesos, ganun. Tapos, ang 4,000 watch hour, worth 3,000. Yung isa kong, siguro may tatlo akong, sige Mars, na lobat nami. God bless Mars, salamat sa pagbisita, salamat. Sige, balitaan lang kita Maricoy. Dito lang ako, ganyan. Magtanong-tanong ka lang. Mega shout out, okay, sa lahat ng aking dyan. Ngayon, nagbibenta. 1,000 pesos daw yung 1,000 banana. 4,000 ay yung 4,000 watch hour 3,000. Itong tatlo kong OFW, kasi nga madaling araw na nagpasukan, may mga taga Bicol doon nagsipasukan. Sabing ganyan, sige manay, sangliang ko yan pag ubos na buhok ko. Nganing da ina ko magsukray. Oo, palitan mo nga New Life. Pagbalik mo gusto ko napalitan mo yung pangalan mo ng Panot King, ganun, Panot. Tapos, may bumili doon. Sabi ko doon yung isa kong sponsor doon sa watch hour na raffle kagabi. Uy, sabi ko, mag-ingat ka ha. Kasi yung tropa niya daw, sasabihan niya na ganon bibili ng watch hour tsaka banana. O sabi ko, bahala kayo dyan pag nabudol kayo. Wala akong kinalaman ha. Sabi ko, balitaan niyo ako. Ayan, okay kayo. Ayan, gusto ko si okay kayo. Hello, host Damtamsak. O, di ba? Ganun yung mga gusto kong pangalan, no? Okay kayo. Yun. Kiringking, mga ganun. Tikyo-tikyo, ganun. Gusto ko yung mga ganyang pangalan. Mauran ba dyan, host? Ay, nag-uran ka subago, makusugon ng uran. Nakisabay kay Lolo, sobrang lakas ng bagyo ni Lolo Whitey, nag-uran man talaga sa totoong buhay. Oo. Shout out sa mga nalagasan dyan, shout out. Ang masasabi ko lang, huwag kayong sumuko. Huwag nating sukuan si Lolo. Bahala si Lolo dyan. Hanggat nandito si Whitey, walang susuko. Yon. Mga tugang, dikitan man tabi nindo ini, baby pamayo pang banana, pero legit ini. Sabi ni Kate Ria, yan. Andyan naman si Banji Tisato, hello po sa lahat, sabi niya. Ayan. Ja host, bas kung uran man, o makusugsuuran ka subago, sako ang lagos. Uy, Kate Ria, shout out sa'yo, 112. Si Lolo talaga, grabe talaga. Ninja niyan din shout out sa iyo, may jacket ka na agad. Yan. Basta ang gawin natin, bahala si Lolo diyan. Bahala siya, manawa siya diyan, maglagas-lagas siya. Tayo walang sukuan. Oo. Mananawa din siya kasi ako before, bago ako nag-2,000 na ito, yung 1,000 ang hirap. Pag graduate na kayo guys, sa totoong buhay, ganun talaga. Ang gawin nyo, iwasan yung maglapag-lapag pag-graduate na kayo at nakagraduate na. Kasi ang hirap. Drew Helper PH, Dan Tamsak Post, thank you sa patamsak mo kapatid. Mega love shout out sa aking mga 24 Tamsakers at sa 14 million in the house. Okay. Magbalitaan kayo. Anong hotel yan, Chef Bukal?
Saan ang hotel? Merong hotel doon sa kanyang video. Ayan. O, yun pong konti pa banana dyan, pumunta kayo sa Batagan, Kadakol Duman, Batag. Sa Inang Batagan. Guys, go lang tayo ng go, sabi ni Erlinda Gurion. Walang sukuan. Oo. Kay Tria, ma'am, pahagad banana po. Kay Tria, halat, patingin nga kung nakadikit na sa imo si host. Oo. Dahan-dahan lang tayo, mababawi mo rin yan. Mababawi mo rin dahan-dahan. Si HKZ, ay HTB, ano siya, kumain siya, 150 ang nalaga sa kanya. 150. O, ang saklap nun, ang sakit. Kaya talagang nalungkot siya. Ayan, kay Tria. Hoy, bakit one subscriber ka kay Tria? O, binigyan na kita ha? O, isa ka pa lang kay Tria. When you look at me, Miley Cyrus. Hoy, ba't ganyan? Isa ka pa lang. Ano yan, bagong gawa mo ito kay Tria? Vita Gabero, tamsak host, mega love shoutout sa iyo, Vita. Welcome, welcome sa bahay ko. Hello, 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 hello. Kay Tria, ayun, okay na. Nagdikit ako sa iyo kay Tria, itong ano, oo. Vita Gabelo, may jacket ka na, mega love shoutout sa iyo. Ilan ang mga nalaga sa inyong mga banana, ha? Talagang naglagas day ngayon si Lolo. Naglagas day siya today. Good luck na lang sa atin. Kahit na mga kahit na mga kahit na mga nalagasan tayo, walang susuko. O yan, sabi ni Sis Erlinda dyan, walang sukuan. Si Lolo ang susuko sa atin. Yan, alam mo naman ng mga Pinoy, kahit binabagyo, bumabangon, di ba? Ganon tayo. Bagyuhin man ni Lolo Whitey, lagasin man niya dyan. Bunutin niya pa lahat ng ating mga buhok dyan. Bahala siya dyan. Ayan. Shout out RRTV Show. Bossly Channel, shout out. Mega love shout out. Huwag kang malikot, JP. Mega love shout out sa aking mga thumbsuckers dyan. Pabayaan mo yan. Hello, hello. Hello, Arvo TV. Kumusta ka? May lagas ka rin? Ubusan na, gabos na bukod. Dain na ako padaog kay Lolo. Ship bukal, kalbo ka. Binaliktad mo yung pangalan mo, ano? Oh. Guys, baka sa inyo po ako ha, pabalikan ko kayo. May hirap ako dito sa CP ni Mrs. Hehe. Ito rin ipang sukli ko at yung, ay oo nga, kay Tria, nabigyan kita ng isa ngayon ha, wait lang, bigyan kita ha, saglit, Kimboy, hello Kimboy, binaliktad mo siya agad chip bukal, ship kalbo, ilagay mo na dyan ship kalbo, pinatago-tago mo dyan, kunyari ka pa dyan, kala ko naman bukal ka, alam mo yung bukal, di ba, parang bukal ng isang parang, ano ba yan? Ay, yung provincial, ganun. May love shout out sa'yo, Kimboy, meron ka ng jacket. Hala, bukal sa mayon. Hindi bukal, yung bukal, hindi yung bukal sa mayon. Ano ba ito? Yung provincial bukal, iboto, si bukal, mga ganun. O, palitan mo yan, gawin mo ng kalbo. Kunyari ka pa dyan, hinahide-hide mo pa dyan. Magiging ano ka dyan. Ship kalbo. Magiging mas matandaan. Ship kalbo. Ayan. Okay kayo. Dark Ninja, kalbo talaga. Oo, kalbo siya. Kalbo yan siya. Kunyari yan siya. Dark Ninja, may jacket ka na. When Chanel, dan tamsak po. Uy, salamat sa patamsak. May tamsak ka na. Ay, may tamsak ka na tuloy. Pang Z Channel. Meron ka ng jacket, kapatid. Baka makita ni Lolo. Pabayaan mo si Lolo. Hindi ka na yan kakalbuhin ni Lolo kasi ang pangalan mo kalbo na. Ano pang kakalbuhin sa'yo? Diba? Gawin mo yan. Ay, Diyos ko, Lord. Ayan. Mega love shout out sa lahat. Kalbuhin lalo. Ay, wala na nga kakalbuhin sa'yo. Oh, wala na. Hi, host. Ninja ni NRB. Hoy, Ninja ni NRB. Ilan lagas mo? Mami host, ako si Dark King. Ninja po gamit ko para di masyado malagasan. Palamanan mo yung ninja mo, ha?
palamanan mo. Tapos, pag may laman na, tsaka ka magsukli, may video ba yan? Kailangan lagyan nyo ng video ang ninjan nyo, mga kapatid. Iwas lagas din yun. Ha, igwapos taas siya. Sayang naman. Nabilang mo, ship bukal, ilan na lang tira? Bilangin mo nga. Opo, ma'am. LPA ngayon. Lapa ngayon pa. Uy, lagyan mo, Dark Ninja. Lagyan mo. O dami host. Uy, kaunti yan ni Ninja ni NRB, yung 25 mo, kaunti yan. Ako 40. May masaklap pa, 115. Yung kanina, kumakain ngayon si HTV, 150. Uy, mga 1K pa host. Madami-dami pa yan. Hello, Joe Moreno. Good evening, host. Hello, Joe. Kumusta ka? Kumusta? Tamsakan mo si host, ha? Oo. O, kaka-live ko lang, kanina lang konti. Nagbabalitaan kami sa mga lagas. Oo, naglagas day si Lolo, di ba? Nagbagyo si Lolo. Naramdaman nyo ba? Ang lakas ng bagyo. Ang daming nalagas. Ang daming nilipad. Mm-mm. Si JP. Don't worry, akin to. Kahit na, isa lang yung akin kasi sa akin yung watch hour, nakakaintindi ka. Lumabas ka dun. Kung hindi ka makaintindi sa akin. Ha? Pupunta ka sa iba, nakasalang yung akin ha. Uy, hello Randy. Randy Meds, hello, mega love shoutout sa'yo. Kumusta ka? May jacket ka na Randy Meds ha? May Randy Meds. Mendoza pala, Randy Mendoza. Hello, mega love shoutout sa'yo. Magkaon muna ako, host. Sige, ship bukal, ikaon mo na rin ako, ha? Ayan, sige. Okay. Sa kasama ko, host, 250. Ayan, ninja ni NRB. Sa kasama mo, 250. Yung kaninang pumasok dito, 150 ang lagas, GP. Pabalik-balik, nakakainis. Mabak subject ako, grade 4 na sana, pero raban pa rin tayo, tama. O laban lang, alam nyo naman ang mga Pinoy. Maski bagyuhon pa yan dyan. Bahala si Lolo dyan. Sige host, nagutom ako kay Lolo. O tambay ka lang dito, kumain ka lang dyan. Sige. Kain ka, ikain mo ako. Nag-inom ako ng pantanggal paos. Ayan, binigay ni husband, pantanggal paos. Ano ini? Mainit na tubig, nilaag sa ugbos ning kalamansi. Ay, host, ninja ko po ito. I'm Kevin Pigaw. Uy, ang daming nagninjahan ngayon kasi ang daming nilagas ni Lolo. Kaya lang guys ha, wag kayong magsusukli. Hosim ka mo ni Agom, teacher man ako, di pa maka-board exam, tamay pandemya baga. Ay, good luck iyo. Pagka nabalitaan nyo na mag-board exam, go kayo ha. May lakad bulan, host, ayos. Hindi lakad, ugbos ning kalamansi pwede siya. Tapos parang nakakasuting siya. O para hindi tayo kasi madaling araw na ako nag-stop kagabi, 2 AM. Ang daming Bicolanong pumasok ko, FW. Shout out sa gabos na taga Bicol ha. Ayan, shout out. Mega love shout out sa inyo. Kay, nasaan ka Kay? Kay si maglapag ka na ng bahay kay, andyan ba si JPTV official, HTB, ayan si HTB, ninja ni NRB, dan full pack sa'yo. Ayan na, andyan na, bumalik na, nakakain na si HTB. 150 ang nalaga sa kanya, 150. O, meron pang nalagasan daw, 250. Asa na si Kay? Sumisid yata si Kay, ayun si Kay, sige. Kay nakailang ka na. Basta, yung mga ninja nyo, please, para hindi balagas ni host, baka naman bumalik ang bagyo. Balagasan na naman kayo. Shinji, salamat sa thumbs up mo. Lagyan nyo, RRJ Vlogs, sa host, Tamaray na banggi. Marami na banggi sa inyong gabos ha. 90 sa akin host, grabe si Lolo. Kay. Yan, may video naman si Kay, okay. Dikitan nyo si Kay Tria, si TV official yan, 115 ang nalaga sa kanya. Oo. Meron ka ng 4 Kay Tria, ha? Meron ka ng 4, ayan. Oo. Kanta lang, When You Look at Me, ha, Miley Cyrus. Oo. Basta, Langgets TV, bahay mo daw, sabi ni Erlinda Goryo, nasa Ayan.
Basta wag kayong susuko. Yung ating ginagawa para maiwasan. Simple Jonah, hello, mega love shoutout sa iyo, Dan Tamsak. Salamat sa patamsak kay Os. Basta yung sinabi lagi ni host sa inyo, gawin lang natin yon, gawin lang natin ha, kasi bahala na si Lolo, yung nangyari naman ngayon na tagbagyo, taglagas, marami naman ang nangyari, uniform naman yon. Pero kung gagawin natin ito, iwas lagas, gawin natin ang tama guys ha. Pahingi din ng banana si Shanji, dinidikit ko si Michelle Frondoso. Wait lang ha, wait lang. Saglit ha. I-ready ko lang yung mga channel ko. Tapos maglapag para masuklian nyo. Didikitan ko na kayo agad. Wait lang. Sige lang, wait lang ha. Nandun to JP. Okay, wait. Sige lang, mag-ano lang kayo dyan ha. Angelic 22 Tamsa Coast. Wait lang ha, mag-sit up lang ako ng aking mga ninja kasi kung may mga bago-bago diyan, dikitan ko kayo, tas ilapag ko para doon kayo magsukli. Shout out ko na lang, no? Sige. Medyo nag-ikot-ikot pa, wait lang. Mega love shout out sa lahat ng mga nandiyan ha. Ito, unahin ko si yan. Hello, Kinsel Vlog PH. Lagyan kita na agad ng jacket, ha? Lagyan na kita ng jacket. Sige. May jacket ka na, kapatid. Ayan. Okay. Sino yung nanghingi kanina? Sa Langgits TV, sa akin host, 47 na lagas. Kaya po, paipoxy guys. Di baling mag-stay tayo ng ilang minutes sa mga bahay-bahay. Basta sigurado lang, oo, raban lang. Basta yung sinasabi ko na, si JP, nahihilo ako sa'yo. Umalis ka nga muna, JP. Sandali. Wag mo akong inisin, ha? Axel TV, Migalad shoutout sa'yo. Laban tayo, guys. Basta yung sinasabi kong may kalembang all, 1 minute is 30 second to 1 minute. Wala nang lagasan yon. Si Lolo lang, naglagas lang today. Wala tayong magawa dyan. O, ito, sino yung nagbago dyan na hindi pa kadikita ni Michelle Frondoso, nagbaba ng bahay. Ako yan. Oo. Kate Ria. Lahat tayo dumikit sa akin, babalakin ko po kayo maya. Tinuturuan ko pa kasi misis ko kung paano magsukli. Oo. Ay, video yan, okay yan. Avel TV, thank you host. Welcome. Sino yung kaninang nabasa ko? Saglit lang. Yung magpadikit ng mga ninja nila. Provided ha, wag nyong ipapanukli ang ninja ninyo kung walang bahay yan. Kung walang banana yan. Kailangan may banana, tsaka may video ha. Para hindi lalagasin din, didikit yan, pero lalagasin din mamaya pag ninja. Kailangan may bahay, may laman. 3 pataas. Tapos istayhan nyo ang channel na dinikitan nyo. Tapusin nyo ang video ha. Yan. Tapusin nyo ang video. Dikitan po tayo, 3 daw ang balik ni Rando sa 21. Guys, wag po kayong mag-comment ng pabalik. Uy, bawal yung pabalik naman comment. Uy, wag kayong kasi ma-detect pa ni Lolo, lagas na naman tayo dyan. Sabi ko sa inyo ha, bakasan ng tama at ibigay ang 1 minuto sa bahay ng bagong kaibigan. Tsaka kayo bumalik sa akin, tsaka mangisda uli, maglapag at muling mangisda, ha? Gawin natin to guys, kasi basta ginawa naman natin ang tama, bahala yan dyan si Lolo, ha? Yan, sige. Sino pa hindi kadikitan dyan ni Michelle Frondoso? Yan.
Mega love shout out sa lahat ha. Sandali. Jo Moreno, dan po. Ayan, mag-share-share lang ako. Arbo TV shout out, Jo Moreno shout out, our brothers shout out, shout out, shout out. Magdikitan lang kayo diyang kapatid. Basta tama sundin nyo yung sinasabi dito ni host. Bakas lang tama guys, ako bahala sa didikit dito. Alam na yan ni ma'am, yung didikit dito babalikan ko at kasama pa si TV official. O, dalawa ang balik ni Kay Tria sa didikit. Basta tama lang po, tama. Ayan, tama lang. Tamang dikit tayo guys, tamang dikit mga kapatid ha. Stay ng 1 minuto. Para hindi tayo ma-strike to ni Lolo sa kanyang pabagyong palagas. Tumbagasol. Hello Tumbagasol, may jacket ka na kapatid. May galab shoutout sa'yo kapatid ha. Ano po yung nangyari dito? May galab shoutout sa'yo. May jacket ka na kapatid. Yan. Basta walang sukuan. Hindi tayo susuko. Sa mga bagong pasok, bagong jacket, yung rules ni host ha, stayhan natin ang mga kapatid natin sa bahay nila 1 minuto para walang lagas. O, yung nangyaring lagasan ngayon, hindi na natin yung control. Basta ginawa natin ang tama. Ang daming biktima. Ang daming nagluksa. Laban lang mga kapatid. Tumbagasol host. Yes, Tumbagasol. Kumusta ka? Kumusta ka? Manlalagasan ka rin ba? O, Langgets TV, Michelle. O, babalikan ka ni Michelle ha? Langgets, ayan. Balikan kayo ni Michelle ha? O, sure yan, kasi akin yan. Sure yan. Sa nagbakas kayo dyan ha? 37 lagas ni Tumbagasol. Uy, si TV official dito, si JPTV official 115. Tapos si HTV 150. May sinabi pa si RNB TV 250 sa kanyang friend. Lagas day today si Lolo. Paggising mo, maga ka na lang, lagas-lagas. Ang dami. So, condolence. Pakikiramay sa lahat ng mga nakalbo ni Lolo. Ayan, si Lolo talaga. Bakit ano reason po? Ganito, walang makapagsabi ng reason kasi kanina pa ako sa lahat ng LS kong napuntahan kasi ako naman ang nalaga sa akin 40. Akala ko naman may mali sa ginawa ko kasi nag-LS ako tapos habang naka-LS, nag-upload ako ng video na 10 minutes. Mayok ko, kami naglalapag. Ngayon, ang nangyari, nagpunta ako sa LS para ibalik ko ang mga bananang nawala sa akin. Yun lahat ang balitaan. Tapos dun sa group chat namin, nagkumustahan kami. Ganun talaga. Lahat sila. Hindi malaman ang reason. May host ako kaninang napuntahan. Ang sabi, ibabalik. Hindi ko alam kung ibabalik. Totoo ba? Sana ibalik kasi ang saklap ng mga 100 plus, 200 ang nalagas. Kaya magdahan-dahan tayo ha, magdahan-dahan. Basta ginagawa natin yung
Iwas lagas na overlapag. Sarado mo yan kung ano naman sinasabi mo. Ayan. Para iwas lagas tayo, gawin lang natin itong rulings ni host, ha? Sige. Bakit ayaw? Megilab shout out, RRTV Show, Reniel Bulatao Vlogs, Simply Quinstein, Our Brothers TV, Axel TV. Ho, sa akin kaninang umaga pagising ko, 32 ang nalaga sa akin. Sabi ng iba, mahigpit daw si Lolo ngayon. Today nga, lahat ang dami. Ang dami. Nung mga, may buwan din, hindi ko alam kung araw na ano yun. Mami host, balik lang ako, may ayusin po ako dito sa ninja ko ha. Darking, sige Darking, ayusin mo yan ha, kasi para pag natauhan yan, madali ka, lagyan mo ng picture Darking ha. Tapos yung inyong mga ninja, lagyan nyo ng picture, lagyan nyo ng video, tapos padikitan nyo ha. Tapos gamitin nyo na sa pagsusukli pag may nakadikit na ha, para walang lagas. Okay po, okay. Sige Dark Ninja, ayusin mo yan. Tapos nag-like and hearts ako sa mga comments sa YT Studio. Pagka 10 a.m., labagas agad ang 34. After 30 minutes, lagas ulit. Naku, ewan ko, ayan na, hello sa TV official. Bakit kaya ganun? Oo, natanggal yung heart. Natanggal ba yung heart mo? Tapos tiningnan mo ba kung nakadikit? Sabi naman nung isa na host, kahit daw nilagas, nakadikit pa rin. Tiningnan nyo ba kung nakadikit pa rin? Bigilab shout out, Angelic 22, Randy Mendoza, Our Brothers, RRTV Show, Reniel Bulatao, Queen Joy, Banji, Sato, baba ka daw ng bahay mo. Ayan, Jo Moreno, Bigalaw siya, hello, damtamsak, hello, Simply Click Moon. Salamat sa mga patamsak, sa mga pumasok na nakalimutan tamsakan si host. Tamsakan niyo si host ha. Randy Mendoza, palagasan ka dyan ng banana, nagsunod-sunod ka ng link mo. Ikaw ang bahala dyan. Basta i-avoid natin guys, yung naglagas day to day si Lolo. Iwasan natin yung mga malalagasan tayo ha. Jammer, tamsakdan, basta mag-stay tayo mga kapatid sa ating mga kaibigan na bago. 1 minute. Ha? Tapos yung maglapag, 1 at a time, tapos sisid, stay kayo doon. 1 minuto lagi. Wag na kayo manibago. Ganun talaga yun. Banji, minsan, watch hour naman ang sunod dyan na balitaan. Ang masaklap, may 1,000 plus ang watch hour na nilalagas. Ang hirap kaya noon. Buwan yun. Tapos lalagasin ng gano'n ni Lolo. Si Lolo, grabe naman talaga si Lolo. Sobra naman. Ba't naman nag-ulyanin, may sumpong si Lolo. Sobra, grabe. May time na watch hour nilalagas. May time na ngayon, yung today, puro banana. Sino ang hindi pa dyan kadikita ni Doña Victorina, Michelle Frondoso? Susuklian kayo niyan, legit akin yan. Tapos sa magpapadikit, ako na mauuna sa inyo, sabihin nyo lang, para i-shoutout ko kayo na ako ang dumikit kasi hindi na ako magbabakas. Mag-stay lang ako sa inyong video at tatapusin ko. Kalimbang all lagi, hi guys, kalimbang all lagi. Shout out Randy Mendoza 21, Daniels Angel, shout out, RRTV, shout out. Okay. Si Daniel, ang laki na rin ng bahay niya. Okay. Daniel, nakadikit na ako sa iyo ha. Baka hindi mo pa kadikitan si host. Ayan. Nadikitan na kita. Yung YouTube video mo intro na July 17, 2020, i-play ko siya. Tapusin para iwas lagas kahit wala akong sa'yo. Si host yan.
Okay, okay. May pa-pregnant ako. Huwag muna. Okay, mega love shout out sa lahat mga kapatid ha. Baka okay kayo, kumusta okay kayo? Kumusta? Host as ako yung silent LS na more than 15 hours straight. Lagas ba yun? Uy, bawal yung 15 hours na bawal yun. Lahat tayo madaan yan mga kasama ko dito. Kami rin mga nagreklamo. Tumawa na lang ako kasi nadaan ko na rin yung bago ako na muni. O yan, muni na si Van G. Tisato. O yan, nadaanan niya na daw talaga ang may lagas day at may lagas day ng watch hour at may lagas day ng banana. Banji sa to, Monica na, alam ko bawal po yung sobrang haba ng live stream natin. Ang alam ko hanggang 11 hours lang. Kung gusto mo mag-LS, bigyan mo ng pagitan na 1 hour tsaka kaulitin mo. No, tama ba ako, Banji? Sis Banji, bigla shout out sa iyo. Dikitan niyo si Sis Banji, moni na siya. Mga kasama daw niya, ganun talaga, sanay na siya bago mamuni. Tapos talagang masanay kayo na bago kayo maka 1,000, laging lagas siya. Tapos pag nakagraduate naman kayo ng 1,000, lagas-lagas din. Mag-ingay. Ganun talaga. Ayan. Hala, kita mo yan. Mhm. O baka yung hindi kadikita ni host ha, baka sa inyo si host, baka kadikit ko na kayo, baka hindi ko kadikit, nakadikit kayo sa akin, tapos baka ako hindi nakadikit sa inyo. Magbakas kayo doon guys, doon sa, binawi nga yung revenue ko eh. Hoy, bakit sis Banjik tas ito? Ba't nabawi? Share mo. Ba't nabawi yung revenue mo? Ano nangyari? Monica na eh. OFW the Travelers, thank you sa patamsak. Meron ka ng jacket, kapatid. May galap shout out. Bakit nabawi? Hindi ka pa nagsweldo sis Banji? Kailan ka na moni? Kailan ka sis Banji na moni? Hindi ko alam. Di mo alam. Kailan ka na moni? Tapos, sabi ni OFW, salamat tos. Welcome sa'yo. Kailan ka na moni sis? Anong buwan sis Banji? Tapos, hindi ka pa nagsweldo. Robin Scrap, hello, may galab shoutout sa'yo, Robin Scrap. Ayan, may jacket ka na kapatid, gandang gabi rin sa'yo. Kumusta? Meron ba kayong mga lagas-lagas? Ayan, wala pa sweldo eh, mga 2 buwan na. Ala, bakit kaya binawi ang revenue? Nakikita ba yung revenue doon pa rin sa monetization? Kung how much na, gano'n. Nakikita ba yun doon, sister, kung magkano? Oo. Ala, mas malungkot yun. Ano kayang nangyari? Ano kayang content mo? Apple Jam, salams, welcome. Kasi, ito pang tip, kapag kamoni ka na daw, yung LS mo, i-private mo daw, yung video content mo nakalitaw, tapos dapat always siya na may naman nanonood. Kailangan kasi ma-reach ang revenue eh, nakikita ko doon. Nakikita doon ang revenue. Oo. Sa AdSense po makikita sa Randy Mendoza, ang AdSense isa din 'yan sa pagkakaroon mo ng revenue. Tsaka ang views mo. Pag money ka na, yung views, kailangan yung mga content video mo, meron yung channel mo at napapanood yun lagi, hindi yun nagbabar down, ganun. Tapos, yung live streaming mo, kung hindi ka naman talaga vlogger na talagang sikat, nandun din yung views. Oo. So, yun. Tapos, syempre, kapag ka naman nag-LS ka, dagdag kita yung mga palipad. Hello, Shim Vlog. Hello, everyone. Ay, Skirm Vlog. Hello, mega love shout out sa iyo. Thank you sa pagbabalik. Tapos, pagka-monetize ka na, malaking bagay yung may mga palipad na super chatters. Yung ganon. Kaya nga, itong super chatters daw,
super stickers, mga join buttons sa pa-member. Bago rin lang daw yan. Salamat Scorn Vlog si Tamsak mo ha. Salamat kapatid. Big love shout out sa'yo. Bago lang daw iyan. Tapos parang 'di ba, nabigyan naman tayo ng opportunity para nga kumita. Kaya lang si Lolo, pagka hindi ka money or minsan money ka na nga, may taglagas day siya kagaya sa nangyari ngayong araw. Ewan ko ba naman. Uy, dali, walang jacket to si J. Ward. Yes, host, pero si AdSense pa rin. Masusunod pagdating sa payment ko. Main ito ni Randy Mendoza 21. Oh, okay, J. Ward. Hindi niya nakita. Ay, ganun ba? Oh, ayan si J. Ward. Nakasalang yung kanyang yung Randy Mendoza. O, dalawa yan kasi maniwala kayo sa kanya kasi dadikitan daw kayo ng 3 ang balik. Andyan siya. Basta yung pangdikit natin mga kapatid lagyan natin ng tao, lagyan natin ng picture. Yan, may picture si J. Ward. Ganon, ha? Okay. Mega love shout out sa ating lahat. So yung mga chika-chika natin, marami naman tayong learnings dyan. Kung baka hindi pa nakadikit sa inyo si host mga kapatid. Kung hindi pa nakadikit, dalawin niyo yung video ko diyan na naka-red ako na nag-i-speech. Nag-i-speech, magbakas kayo doon. Doon ko kayo didikitan. Pag walang bakas, hindi ko ma-sure kung kadikit na ako sa inyo. Hala, mega love shout out kay Simply Quincy, Banjo Tisato, HTB ha, HTB. Sige lang HTB. 4 na araw niyang pinangisdaan 150, isang araw lang nilagos. 150 pa naman. Arbo TV, shout out sa iyo. Mon Castro, shout out. Lovejoy, shout out. J Ward. Pag hindi po na-reach ang $100 threshold, hindi po yan masasahod. Kaya mahirap din sa amin yan every cut-off. 'Di ba? Monthly naman yan, J Ward. Monthly ang cut-off. $100. Kasi $100. Hala, ang 1,000 views, equivalent sa $100. Kaya pag nag-LS ka, kailangan, Diyos ko Lord, grabe talaga ito si Lolo. Uy, yung dapat yung content video mo, talagang lagi yun may views, tsaka yung iyong LS. Kasi doon yun, 100 pala yun. Monthly ang cut-off niyan, di ba kapatid? Tapos, yun, hindi ka pasahurin, credited pa ba yun next month? Masama ba siya next month? Monica na kapatid, Monica na. Oo, masalamat sa pag-share mo ha, salamat. Kaya Randy Mendoza. Salamat. Kung binabasa ko talaga para at least, yes po, pahirapan ngayon sa revenue kasi lagi naglalaga si Lolo. Ay, grabe talaga ito si Lolo. Uy, wait lang ha mga kapatid. Pag CR lang si host ha. Diyan lang kayo. Yung reminder ni host na overlap, pag wag niyong gawin yan. Stayan yung mga kapatid ang ating mga bagong kaibigan. Bigyan nyo ng kalimbang call ha. Pag CR ang inyong host ha. We'll be back for a few minutes. Stay tuned. Hello, mega love shoutout sa lahat. Meron kaya akong nadjakita hindi nadjakita nung nag-CR ako. Check ko nga, baka meron dyan. Wala naman.
Nag-CR lang kapatid si host ha. Ayan, wala naman akong hindi na jaketan. Thank you so much. Thank you, thank you. Mega love shout out sa 45 thumbsuckers and 22 million in the house. Sa mga hindi pa tamsa kay host, kung nakalimutan nyo guys, tamsakan nyo si host ha mga kapatid. Ayun, sakit ng braso ko. Aray, mega love shout out. Reniel Bulataw. Simply Quinstein, Manils TV, Langgits TV. Si Langgits TV, iniipok niya. Baka hindi pa kayo nadikitan ni host ha, dalawin niyo yung sa bagong pasok dyan. Host, malapit ka na siguro mamuni. Watch hour na lang akin, Axel, kasi muni na ako kung nakapagtuloy-tuloy ako ng LS mula ng July, August. Dito lang kasi ako wait lang, may babasahin ako. Sabi ni J. Ward MB, opo muni na ako at sumasahod na din host. Mahirap din makuha ang $100 na threshold. Every cut-off yan po. Every month yan. Kahit may $60 ka, hindi mo po makukuha sahod mo. Dapat nasa... pero, J. Ward, yun naman ay credited sa next na cut-off. Oo, sasama na siya sa next cut-off. Kaya, hindi naman siya mawawala. O shout out amiga Latino Pinay. Ayan. Robin's Craft, sabi ni Robin's Craft. Hindi naman siya mawawala. Ako host, WH na lang din kulang ko. Saan ka Sister Linda Gorion nga? Nasaan ka ba? Kasi maganda rin na makipag-schedule ng watch to watch. Ako ginagawa ko rin yun. After ng LS, salang naman ang watch to watch. Tapos, mga kapatid, sa watch hour, kung may laptop kayo, malakas ang internet nyo, malaking bagay, yung kayo dyan, salang kayo dyan ng mga browser, tapos piniplay nyo yung video content, ganun. Tapos yung inyong mga live streaming. Pero, wag niyong i-play ang sarili niyo. Gamit ang Ninja. Kahit walang tao, yun mapakinabangan niyo ang Ninja. Credited yun. Kasi meron tayong dalawang klase ng audience, ng nagwa-watch, ng subscriber, tsaka subscriber, ayan. Oo, sasama sa next cut-off po yan. Pero pag hindi pa rin na-reach sa within 2 months, yung 100 po is may possibility po na mademoni. Kaya triple pahirap pag may pin na at sumasahod na, ayun. Sabi ni Sis Banji, nabawi siya. Bakit kaya nabawi ang kanyang revenue? Oh, ayun, ako, tiyaga-tiyaga talaga. Kaya kapag ka namoni na kayo, kung talagang ang gusto nyo mag-live streaming, kasi hindi naman mauubos, tandaan natin, mauubos ang mga bagong joiners, na mga bagong nangangarap. Tuloy-tuloy, actually, sa laki ng mundo natin, marami naman dyan ang mga bago. Ako nga lang na-discover ko na may live streaming pala ng mga ganito para sa YouTubers. Nito lang July kasi nung June nag-active ako. Sabi ko, hala, ang dami-dami mo ng post sa Facebook para ka i-subscribe ng iyong mga friends. Kasi sabi ko, kung may 5,000 friends ako, 1,000 lang dito mag-subscribe, okay na ako. Alam nyo, walang magsusubscribe sa'yo sa Facebook. Meron dyan mga 20 hanggang 30. Ganun lang. Umako yung akin sa 28, hindi na nakaalis. Kahit mag-invite ka sa kanila, wala na. Honey Buns Vlog, hello, Dan Tamsak. Salamat sa patamsak. Ayan. Thank you so much, kapatid. Ngayon, na-discover ko ito na mga live stream, mabuti na lang. O, di ba? Baka yung sa akin na cut off yun, host, kasi now, meron naman, meron. Hindi naman siya nabawi. Sabi po ni Randy diyan, mag-credit yan next month. Yan. Okay. Drawing sa FB host. Basher, patotoo sa FB. Totoo, di ba, Chef Bukal? Di, syempre, ini-invite mo sila, i-subscribe ka. Hala, kumako na sa 28. Talaga, meron dyan mga bitter. Pag personal mong kakilala, ayaw niyan.
Kasi ang alam nila, maraming yumaman sa Facebook, ay sa YT, ayaw kanilang yayaman ka. Kaya hindi kanila subscribe. Ngayon, mabuti na lang na-discover natin ang ganitong live streaming. Kaya, wag tayong mag-alala. Pag namoni na tayo, sige lang live stream. Tapos, ang tip ko sa inyo, hindi kayo everyday, karirin nyo na yan. Sa araw-araw nyo, kung kinarir nyo talaga yan, ito na ang trabaho nyo. Grabe, host, nalagasan ako 40 na banana kapo, kaya lang ako ng isda. Uy, Honey Vans. Shout out Latino Pinay. Ito na nga ang intro ko mula kaninang pagpasok. Laga. Kasi nagtagbagyo si Lolo Honey Vans. Oo. Lahat na lagas, 40 ka lang. Si HTV dito, 150. Ang saklap, di ba? O, mas masaklap yung. Kaya, sundin lang natin mga kapatid yung kay host na sinasabi na dito ay talagang magdahan-dahan. O, Simon Castro, lagasan 30 plus. Ako 40 plus. Sila Tina pinailang dati ito ang hindi niya nalagasan eh. Kasi sabi niya hindi siya nalagas. Mapalad siya, di ko alam. Pero the most experience, mga lagas talaga. Kaya nga sabi, lagas day to day. Kaloka talaga ang lolo mo. Ayan ang mga ganap ngayon. Ayan. Mega love shout out sa lahat. Jovita Gabero. Nako, yung internet ko umiikot-ikot. Huwag kang ano dyan ha. Huwag kang maghanghang dyan. Ayan. Sige. Tsaka banana din po. Ako, watch hour. Tsaka banana. Ako, hindi ko alam yung watch hour ko kung nalagas. Ako, isa lang lagas. Uy, mapalad si Banji sa to. Yung iba, ang dami. May 250 pa plus dyan. Lahat naman bawas. Bukas, gano'n naman yan. Uy, at least bukas, ship bukal. Maaaring talagang naglalagas naman. 5, below 10. Wag naman yung 30 plus. Wag naman yung 40 plus. Wag naman yung 100. Talagang gano'n. Normal naman yun na may malaglag sa'yo, 3, 5, para maiwasan yun, gamit ka ng ninja na panglapag mo, panukli. Kasi nga, sabi nila Tina Pinay, dapat naman talaga, hindi natin nilalapag yung sarili natin. Yun ang sabi niya ha. Kaya kung ako sa inyo, gumamit kayo ng inyong mga account na kung saan yun ay legit na pwedeng magsukli. Okay, Pretty Girls Vlogs, mega love shoutout sa iyo. Hi host, salamat sa patamsak mo ha. Salamat kaibigan. Bibigyan kita ng jacket. Saglit lang, saglit kasi nako, humihina, naglo-loading si host. Katakot naman ulit ngayon host. Sana wag naman ganong kalaki, 90, grabe sakit sa dibdib. Oo, kasi 'di ba kung pinagpuyatan mo, madam, baba muna ako mag-LS din ako kahit tao. Sige Banji, isa to, sige, mag-LS ka na muna. O dalawin niyo si Banji kasi siya ay sa kanyang LS ha. Mag-LS siya. Pero money na yan si Banji. Bakit naman Banji? Siyempre may tao yan. Pag nag-LS ka, tatauhin ka. Ha, sige, good luck sa iyo kapatid. Oo. Guys, basta wag tayong susuko. Pa-jacket to, pretty girls, may jacket ka na. May jacket ka na, nakita kapatid, para hindi ka ginawin. Meron ka ng jacket. Basta kapatid, gawin natin to pretty girls ha. Ayan. Basahin mo, may reminder si host dyan kapatid. Yan. Gamit kayo ninja na hindi nakalink sa main po ninyo. Ayun. Anong hindi nakalink? Hindi siya nakasubscribe para walang lagas as in. Ganun ba? Salamat madam, baka kaso malagasan na naman. Uy, malalagasan ka nga, Banji. Pag 'di ba sis kapag ako kapag nag-LS, pagkatapos ko mag-LS, hindi ko na yung gagalawin si Bicolana. Magpahinga siya. Tapos may 3 ako na legit, yun ang mangingisda sa akin, ganun. Tapos yung mga ninja ko naman, nag-watch naman yan. Salamat madam yan. Oo.
Basta yung ating tama ba yun na wag yung nakalink? Ibig sabihin, hindi nakasubscribe. Wala, i-unsubscribe ko yung, ibig sabihin, mag-unsubscribe ako doon sa aking main. Mga bibi, pa kami dito. Pero grabe si Lolo, ang laki agad ng kain kung di matatag. Bibigay na talaga, totoo yun, Jo. Totoo yun, Jo. Di na po ako nagbakas, ibang bahay po nilapag ko. Di ka nagbakas, ibang bahay nilapag mo. Hala, paano ka masuklian, Mon Castro? Paano ka nila balikan? Hala, Honey Buns Vlog. Rinya dan dikit sa'yo full. Wait lang. Paglagas ba ngayon? Oo, pretty girl. Pretty girl, kaninang umaga pa kami. Kasi yung iba 250 na lagas. 150 si HTV, 250 na lagas sa kanya. Ay, 150, sorry. Si JPTV official, 115. Grabe, lagas ko na. Hoy, pretty girl, totoo ba yan? Ilan ba tao mo? Ilan ba bahay mo? Hoy, Ninya 13, kumusta ka? Jakitang kita kapatid ha. Jakitang kita. Hoy, patingin man ang bahay mo, pretty girls. Grabe naman yan, 400. Hoy, patingin nga. Wait lang, tingnan ko ha. Naghangang ako, wait lang. Ano ba ko, wait lang, pretty girls. Check ko nga ang bahay mo. Pag nagbakas po kasi ako, didikit po sila sa gamit. Di po kasi ito ang main ko. Paano mo gagawin? Mag-shoutout ka na lang, Mon Castro. Ganito na lang ang gawin mo, Mon Castro. Ay, 4,000 si J. Marie Amero. Dikitan ka ni Michelle Frondoso Tapos, bahay mo ang nilapag mo. Bahay mo. So, saan yung bakas? Isa-shoutout ka na lang. Dinikitang kita, nakalembang all ko, Michelle Frondoso yung, Doña Victorina yung wait lang, sige, kapag hindi kayo nagbakas, ang gawin nyo rito, i-shout out nyo, i-describe nyo, pretty girls, nagkikita ko, panotiso, sis ninya, meron ka ng mega love shout out sa'yo, meron ka ng jacket, sis ninya, ha? Meron ka ng jacket, ang gawin nyo, yung mga walang walang bakas, kasi baka doon magsukli, i-shout out nyo dito, i-describe nyo kung ano yung pinuntahan nyo. Ganun na lang, kapatid, para sure. Mega love shout out sa'yo, Miss City Brunei. Hello, may jacket ka na, kapatid. Salamat sa patamsa kay host, ha? Mega love shout out sa'yo, Miss City Brunei. Ayan. Miss City. I-shout out nyo, kunyari, hindi ka na magbabakas. Shout out na, i-describe nyo, nakita na kita, gano'n, yung ginagawa. Tapos, dito mo ako balikan. Ganun na lang, para safe, ha? Ayan. Miss City Brunei, you're welcome. Honey Buns Dan, pasukli daw. Yung mga nagdadan, mas maganda, i-describe nyo yung napuntahan nyo na video kung ayaw nyong magbakas. Ganon. Ha? Ayan. Thank you so much. Sa mga bago dyan, tuloy-tuloy ang pa-jacket natin. Nandyan wait lang, Gian from, may jacket ka na. Magbabasa ako, ha? Wait lang. Hello, Gian from, ayan. Jo Moreno, sabi niya, at pretty girl, nasuklian na kita. Pa-check ng mga comments doon sis. May nag-comments doon na done na Miss Beautiful full package. Uy, wag yun. Bawal yun. Bawal man yung gano'n na done pasukli. Post pa help. 10 na lang. Uy, ano ka? Graduate ka na, Gian from Charlotte. May gilaw shoutout sa'yo. Uy, yung gagraduate, wag nyong gamitin na panglapag yung mismong gagraduate nyo. Maglagas yan. Gamitin nyo yung iba ninyo. Tapos pag-graduatein nyo yung main nyo. Gamit kayo ng iba. Advice ko lang, mga kapatid. Tapos pag graduate siya, pahingahan nyo yan. Basta pahingahan nyo siya kahit 1 day, 2 days, ganun. Kasi
Kung halimbawa 10 na lang, road to 1K ka, tapos ikaw yung nagbababa, sa 1K, mabilis ang lagas dyan. Mabilis ang lagas. Kaya nga ang daming nagsasabi na mahirap graduate. Ha? Shout out sa 51 Tam Suckers and 19 million in the house. Wait lang. Nagugutom ako. Pahingi nga ako dyan ng MC. Pahingi nga biscuit. Uy, pahingi nga biscuit dyan. Kaya na ako ng dalawa dito. Narinig mo ako, MC. Bigyan mo ako ng dalawang biscuit eggs. Yung garlic. Bigyan mo ng dalawang biscuit eggs. Akitan mo ako dito, ha? Ayan. Mega love shout out. Ruben Crafts. Yan. Sa mga dumikit, kay Doña Victorina, kay Michelle Frondoso, huwag kayong mag-alala. Ako ang magbabalik dyan. Akin yan. Uy, Brukito Nel, mega love shout out sa'yo. Salamat sa iyong pagbabalik. Makipag-isdaan ka na dyan, makipaglablaban ka na, sumisid ka na, dalawin mo ang mga bahay nila. Kahit 1 minuto, kalimbangin all mo sila, ha? Ayan, thank you sa iyong pagbabalik. Brukito Channel, mega love shout out sa'yo. Kay Ninja T, mega love shout out. Bisdak Linesky, mega love shout out. Note Fusion, Winsel Vlog, Manels TV, mega love shout out. Daniel's Angel, mega love shout out. Joe Moreno, Gian from Might, ang hirap. Honeybuns Vlog, Simply Clickmon, Rubin's Craft, House of FJ Santos, mega love shout out sa inyong lahat dyan, ha? Oo. Okay. Thank you. 20 million people in the house. Unahan ko na kayo, sabi ni Bisdak Linesky. Si Bisdak Linesky, sisisid na lang siya. Sisisid na siya. Sisiri niya ang mga bahay nyo. Talimbang all ha, guys. Tapos stay ng 1 minute or tapusin ang video. Ang advice ko sa iyo mga kapatid, wag na kayo mag-upload ng mga below 30 seconds. Tina Adolfo, mega love shoutout sa iyo. Kumusta ka, Tina Adolfo? Jakit na nakita, ha? Hinamsakan mo si host, kapatid. Okay, mega love shoutout sa iyo. May ano ka na yan. Salamat sa tamsak mo, kapatid. May jacket ka na, Tina Adolfo. Hello. Kumusta ka? May lagas ka ba today, Tina Adolfo? Kasi ang daming lagas day today. Ilan sa'yo, Tina Adolfo? Swerte mo pag hindi ka nalagasan. Kasi ang daming lagas today, almost. Salamat, host. You're welcome. Kumusta ka, Tina Adolfo? May lagas, ma'am. 43 akin. O yan. Si Bisdak Linesky. Lagas. O, Tina Adolfo. 20 kanya. O. Masaklap yung 150 ni HTV. Di ba HTV? Kawawa si HTV. 150. O, si Bisdak Linesky 43. Ako 40 plus din. Pero kanina, buong maghapon, bago ako nag-LS, nangisda muna ako. Kasi kailangan ko yun maibalik. Hindi pwedeng si Lolo, ganyan ang gagawin niya. Oy, Mars Mawe, vlogger, tamsak. Salamat sa iyong patamsak kayo. Salamat sa iyong pagbabalik. Kumusta? May lagas ka rin? Ma'am host, ano po bang magandang ipalit sa pasukli na term? Hihi. Wag yung basta yung pasukli, okay lang naman siya dito sa okay lang naman siya dito sa ating, wait lang, okay lang siya dito sa ating group sa ating chat, sa streaming, sa LS, pero doon, wag niyong gamitin ang pasukli doon sa comment, ha? Magmuryot nga ako. Nagmuryot daw si si Bisdak Linesky kasi magdamag, akala niya daw siya lang. Yan, medyo na-relieve ka ba nung nalaman mo na marami kang karamay? Oo. Ang ginawa ko, nangisda talaga ako. Tapos, lahat ng LS na napasukan ko, yun din ang topic nila, Lagasan Day. Si Lolo talaga, na to. Sige. 30 daw na lagas kay Mars Maui. Ayan, Mars Maui. Ayan. O, lahat tayo dito, uniform.
Pinagpala lang dito sila Tino Pinay. Ewan ko bakit, ano. Ayan. Diyos ko, nung kakain-kain tayo, naramdaman ko yung tiyan ko. Gutom. Yung oras na ba ay dinner na? Ayokong mag-dinner eh. Mag-biscuit na lang ako. Ayan, Jo Moreno, kumusta? May love shoutout sa'yo. Sige lang, Miss Duck Linesky, hindi ka na nagmuryot ngayon. Hindi ka na nagmuryot, ano. Yan, basta, iwasan lang natin na guys, yung mga cause ng ating ikakalagas, alam na natin yon. Bawal magbakas ng hindi tama yung basura. Tapos habang nasa LS ka, huwag kayong lapag ng lapag. Kasi alam natin lagas yun. Tapos, kalembang all kayo at istayhan nyo ng 30 seconds pataas ang bahay ng ating kapatid. Advice ko sa inyo, huwag na kayong mag-upload ng below 30 seconds. Ang bilis eh. Minsan pagka pupunta ako, didikit, or susukli, hindi ko pa natatapos panoorin, ay hindi pa ako nagtatype, tapos na yung video niya, ang bilis. Wag ganun, wag ganun. Huwag na kayo mag-upload ng segundong ang bilis. Pero yung 6 seconds, pa! Parang ano ka lang dyan, hi, tapos alis na. Kaya dapat 1 minute para nag-i-enjoy kang mag-comment, mapapahaba yung comment mo. Oh, tapos na, oh yan. Tsaka ka aalis. Tinamsakan mo, nilike mo yung kanyang video, tapos nagkalimbang all ka, tsaka kaalis. Walang lagas yun. Ganun gawin nyo guys, ha? Wow. HGB, ako magbabalik sa'yo kay Michelle Frondoso. Ako magbabalik sa'yo. Hindi pa lang ako makabalik ngayon, ha? Ako magbabalik. Basta ang balikan natin, pinakamatagal guys, 24 hours yan, ha? Pinakamatagal yun. Kung naglista kayo na yung inyong dinikitan, hindi man lang na-notice na tusukin ang puso, tamsakan, hindi yung nagbalik. Kasi ang tamang pagbabalik para manotice, kasi hindi naman manonotice kapatid ng ating sinusuklian na tayo ay nag-stay sa kanyang channel, na tayo nagkalimbang. Diba sa balik sukli? Oo. Hello, Annabelio. Kumusta ka? Salamat sa pagbabalik. Kailangan tusukin nyo yung heart, tamsakan nyo, tapos kalimbang all, yun. Nakasukli ka nun. Nag-stay ka ng 1 minuto, okay yun. Wala na yung lagas yung balik sukli mo. Nakasab-to-sab na kayo. Mga kapatid, baka si Bicolanang Maestra ha, hindi pa nakadikit sa inyo. Si Biflay Live. Iyak siya. Daming lagas kahapon, 90 plus. Uy, lagas day talaga. Lagas day. Huwag ka nang umiyak, B-Life. Nagmuryot nga dyan si Bisdak. Tapos ito si JPTV Official 115. Meron pa dyan 150. Ako 40 plus. Ha? Huwag ka nang magmuryot dyan. Talagang gawin na lang natin yung ating ginagawang tama. Kasi si Lolo, kahit ginawa natin ang tama, napalo pa rin tayo ng ganyan. Ewan ko, lahat naman ang dami. Kaya, go on lang, go on lang. Mega love shout out. Ocean TV. Hello, kumusta ka? Jacket na kita ha. May jacket ka na kapatid. May jacket ka na Ocean TV PH. Yan. Salamat sa tamsak mo ha. Salamat. Kumusta? May lagas ka rin. Yan. Ninya T. Ako ang magsupli dyan ng Doña Victorina at saka Michelle Frondoso ha. Huwag kayong mag-alala. After ni host mag-LS, ibabalik ko sa inyo yan. Full pack, syempre. Kalembang all. At gusto ko naka-stay ako sa inyo 1 minuto. Kahit titingnan ko lang yung channel nyo, yung mga video nyo. Titingnan ko yun. Kasi yun ay dikit na yun. Guys, kung hindi man natin tingnan ang video ng mga kasama natin, i-browse natin ang channel niya. Tingnan natin. Yung, di ba may mga upload, bisitahin natin, nandun tayo sa bahay niya. Okay yun, hindi yun malagas. Kasi nakikialam tayo sa bahay niya, inuurirat natin. Yun ang pag-subscribe. Dikit yun, ha? Ayan. Tamsak guys na tama para walang lagas. Oo, tamsakan nyo yung video. Tapos,
kalembang all nyo, stayhan nyo hanggang matapos yung 1 minute o 30 seconds to 1 minute. Yan. Wag na kayo dyan magbaba ng inyong mga bahay na ano lang, na segundo lang. Masyadong ikling segundo. Kay Tria, dikitang ka ni dikitang ka na ni Michelle Frondoso, dikitang ka, tingnan ko nga ni Doña Victorina. Dinikitang ka na. Meron ka ng 7. Yan, dahan-dahan lang, at least nagkakatao ka. Mamaya ka magsukli, Kay Tria, hindi ako magbabaka sa'yo ha, kay Tria. Alam ko ito JPTV official. Nalagasan kasi si JPTV official ng 115. Yan. Hello, Tergas Gamer. Naku, si Tergas. Tergas Gamer. Yan. Kumusta ka, Tergas? Salamat sa patamsak mo. Yan. Thank you so much ha. May jacket ka na, kapatid, Tergas. Yan. Nalagasan ka rin, Tergas. Lovejoy 17 Vlog. Shout out ha. Tombagasol, Reniel. Wow. Tanggats TV official. Ma'am, sensya na, kumain kami. Dinikita na ni Doña Victorina si kay Tria. Yan. May siyam ka na kay Tria, ha? Mahaba-aba din yung intro mo. Ayos yan. Ayos yan. Walang lagas ang didikit sa'yo. Basta tapusin yung intro mo or kaya mag-stay talaga ng 1 minuto, ha? Gusto ko yung mga intro nyo o kaya yung mga nilalapag nyo, wag yung 6 seconds. Hoy, Villanueva, hi, hello sa'yo. Tirgas din, tamsak, salamat sa patamsak. Hoy, Villanueva, salamat sa pagbabalik mo, kapatid. Kumusta ang inyong mga banana? Kumusta ang paglalagas ni Lolo sa inyong mga banana? Mga na-full pa ko, pasukli naman po, puno ng isang page ko ng notebook ko, 23 lang bumalik. HTB, antayin mo, HTB, di ba, titingnan mo naman, susuyurin mo naman, wala pong dumitit sa akin host. Mon Castro, pwede kita nyo si Mon Castro. Si Mon Castro, maglista kayo ha. Kung hindi pa sila nakakabalik, mga kapatid, lista nyo sila sa mga dadikitan nyo, lista nyo. As pinakamatagal, 24 hours. Ngayon, kung hindi talaga yan nagbalik, kasi may palatandaan naman yan, na binalikan kayo kasi tunusok, opo ma'am host, salamat po ma'am host, oo, welcome HTV. Tapos, kung after 24 hours, yung iyong nilapag, yung kanilang mga bakas, yung bakas mo sa nilista mo, hindi naman natusok, ay, ikaw na maghubad, hindi na si Lolo, ikaw bahala ka na. Salamat guys sa pagdikit kay Tria. Lahat kayo dumikit kay Tria, susukian kayo maya-maya. Pati ako didikit na rin sa dumikit kay Tria. Kay Tria, kay GTV official yan. Kasi ang pinapayo ko nga talaga, gumawa kayo ng second account, third account, tauhan ninyo. Lagyan nyo ng tao, lagyan nyo ng picture, lagyan nyo ng video, ha? Kasi pagka ganyan, dapat para hindi ka masyadong malalagasan, kasi sabi ni Pinoy Latina, wag mong ibinababa ang sarili mo, ganun. Tamsak guys, full pack para walang lagas, wag madaliin para sure, mention ako sukliakan. Ay, be live, sabing ganun, di ko alam kung pinagbabawal din yung yung all caps lock, di ko alam. Ayan. Kasi, meron akong napuntang channel, nag-caps lock ako kasi syempre para ma-notify sabi niya bawal daw yun, na napalo daw siya, nawala yung kanyang streaming, nakat, hindi ko alam kung totoo yun yung linapag ng nakadilaw na channel, Bicolanang Maestra, kung nakadikit na kayo sa akin, kasi hindi ko alam kung ako nakadikit sa inyo, puntahan nyo yun, bakasan nyo. Yan, bakasan nyo yun, yung binaba ko, yung nakadilaw na channel, ako yun. Bicolanang Maestra. Kasi gusto ko, magbakas kayo doon para manotice ko na hindi pa ako nakadikit sa inyo. Yun lang pala tandaan ko, ha? Ayan, yung nakadilaw na channel. Baka hindi ko pa kasi kayo nadikitan, sayang din. Yung binaba ni Bicolanang Maestra, nakadilaw na channel. Oo, puntahan nyo yun kasi pagbakas kayo doon, kasi pwedeng mangyari na kayo nakadikit sa akin. Ako hindi nakadikit sa inyo, sayang naman yun. O, magbakas kayo doon sa
binaba kong nakadilaw na channel. O, sige ho, sabi nila. Uy, dahan-dahan lang ang pagpunta nyo ha. Oo, dahan-dahan lang. Huwag niyong sugurin. Tamsak na yun, Madam Ninyati. Ayan, o. Kung natamsakan mo kapatid, hindi kita manonotice, Ninyati. Dapat mag-comment ka doon. Speech ko yun. Pang presidential speech joke. Puntahan nyo, ito yung nilapag ng nakadilaw na channel. Ako yan Nag-speech ako dyan. Bakasan nyo naman. Tamang bakas lang guys Tapos titingnan ko kayo dyan kung kakoy nakadikit na sa inyo. Yun lang kasi ang way para madikitan ko kayo. Kasi kayo nakadikit sa akin. Sayang naman yan. Kung ako hindi nakadikit. Copy that, Ma'am Oiki. Ninyati, salamat din. Hindi ko makikita Ninyati kung nakadikit ako sa'yo. Kasi nahirapan ako na ako ngayon didikit. Nag-iikot-ikot ako. Kaya manunukli ako. Didikit ako sa inyo. Mamayang matapos ang LS ko. Sa mga naglilista rin, bigyan nyo mga kapatid natin ng 24 hours. Kapag hindi kayo binalikan ninyan, hubaran nyo, hindi si Lolo ang maghubad kayo na, bahala na kayo dyan Pero meron namang mga nagsasabing, bahala sila kung hindi sila babalik. Nasa kanila yun. Huwag tayong madamot, basta gawin natin ng tama. In a day naman, meron tayong 75 banana. Pamigay natin yun. Ipandikit natin ang 75 banana. Pwedeng halimbawa, dito, mga kapatid, ang didikitan nyo lang, di ba sumisisid kayo, naglilista kayo, hanggang 30 lang. Hanggang 30 lang ang listahan ng dinikitan nyo. Ngayon, manunukli kasi kayo, ilaan nyo yung another sukli sa 30. Nagdikit kayo, tas susukli kayo, di ba? O, ganun. Kaya dapat lang, may lista kayo. In a day, pwede nyong gawin yun. Tip ko lang yun, tip ko lang yun. Uy, Binibining Marikit, may love shoutout sa'yo. Napapakanta ako, hindi naman ako magaling kumanta. Binibining Marikit, may jacket ka na kapatid, may jacket ka na Binibining Marikit Kumusta ka kapatid? Binibining Marikit, marikit ka pa rin ba? Nung malagasan ka. naglagas ngayon si Lolo, nalagasan ka ba Binibining Marikit? April Brito, hello host, hello po. Uy, tamsakan nyo si host, baka nakalimutan natin. Big-love shoutout sa'yo April Brito. Tinamsakan mo si host April, may jacket ka na. Ayan, salamat sa patamsak kayo, may jacket ka na. Sana si Binibining Marikit? April Brito, kumusta? Meron kang may lagas ka? May lagas ka April Brito? Kasi naglagas day si Lolo today. Oh, welcome April. Sana si Binibining Marikit? Uy, may jacket na yan siya. Ilan lagas mo April Brito? Kasi uniform tayo lahat dito. Marami. Ay, hindi ka nagbibilang Hindi ka naglilista. Guys, maglista kayo araw-araw. Mag-notebook kayo. May notebook ako, lasog-lasog na. Totoo yun, may notebook ako, guys. Talagang pag nangisda ako, guys, may notebook ako. Ilan everyday, may listahan ako. Ayan, ganun. Nililista ko. Tapos mga pangalan, ganun. Ayan. Totoo, alam nyo naman, nagpagod ka na, siguraduhin mo na nasulit. Hoy, tirgas! 138? Alaman, kawawa naman si tirgas. Si HTV dito, kapatid. Dikitan nyo, guys. 150. Uy, dikitan nyo si tirgas gamer. Ang dami niyang nalagas. Hello, The Insights. May jacket ka na. Marami tayong bagong pasok, mga kapatid, kasi hindi ako nagtatanggal ng jacket. Pagtanggal ako, pagka malapit na siguro akong mamoni, hindi ako nagtatanggal ng jacket. Kaya yung ginajakitan ko, bagong pasok yan, makipagkaibigan kayo, basta istayhan nyo ng 1 minuto. Kung si HTV channel, dikitan nyo, kawawa naman, 150. Si Tirgas, dikitan nyo, 130 plus, Si B-Life din, dikitan nyo yan. Nalagas-lagas din, ang daming puro lagas. Magdikitan kayo, magdikitan kayo. Ang gawin nyo, ang tip ko sa inyo, 30 lang
sisiri ninyo, nababakasan ninyo. 30 bahay ang pasukin nyo, ha? Pag naka-30 kayo, lumabas kayo, magpahinga kayo, tapos manukli na kayo, manukli. Yung pagsukli nyo, laging may 1 minuto, ha? Ganun po ang gawin natin, ganun po ang gawin. Tapos may kalembang all. Yung binaba ni host, nakadilaw na channel, guys, ako yan. Baka ako hindi nakadikit sa inyo, kayo nakadikit sa akin. Magbakas kayo dyan. Diyan ko kayo babalikan. Mamaya after ko ng LS. Tsaka yung nagdumikit kay Doña Victorina, tsaka kay Michelle Frondoso. Uy, mega love shoutout sa iyo, Yan Vlog. Kumusta ka, Yan Vlog? Nakita na kita, Yan Vlog, ha? Yan. Bagong pasok si Yan Vlog, guys. Kumusta? Meron ka ding wait lang. Jakitang kita, wait lang. Yan Vlog. Wait. May lagas ka rin. Ayan, may jacket ka na yan. Uy, Aldabi Kraze, hello. Hello. Tamsakan niyo si host, mga kapatid. Tamsakan. Guanyin. Salamat sa patamsak mo. Guanyin Vlog, hello. Buhula na in Qatar, andito. Uragon. Bicolana Maestra Uragons daw. Dikit na ako, all bells. Salamat, Buhulana. Ngayon, baka hindi pa ako nakadikit sa inyo. Magbakas kayo, guys. Kasi, nakadikit kayo sa akin, ako hindi. Malalaman ko yung pagka nagbakas kayo dito sa nakadilaw na channel. Nakadilaw na channel na binaba. Ha? Pwede na bang maglapag? Yes, yan. Maglapag ka na tapos sisid ka na. Raymond Castro Vlog, pasali host. Saan ka sasali, Raymond Castro? Makipagdikitan ka lang dyan. May kalab shoutout sa'yo. Andyan si Remiel Bulataw, si Raymond Castro. Si Remiel Bulataw, dikitan nyo yan, informative ang kanyang mga video, guys. Si Raymond Castro nandyan din. Si The Insight naglapag na. Si Miss City Brunei naglapag. Si Yen, kasali ka na Yen, pwede ka nang maglapag. An Abilio. Ayan. Dark Ninja, pasok na, bakas legit to. Ayan, sabi niya. Yung pumasok kasi Aldabi Chris, meron ka ng tamsak, ha? Ay, meron ka ng jacket. Yan, meron ng jacket. Sige, makipagkaibigan na kayo dyan, ha? Ayun. Pumasok din si Alva Minute. Hello, Alva Minute. May galap shoutout sa'yo. Bigyan kita ng jacket, ha? Ika, tamsakan mo si host Alva Minute. Kumusta ka? Si Mary Rose Taksa, nandyan din, pumasok din. Jakitang kita, Mary Rose, ha? Bago ka rin, jakitang kita. May jacket na kayo, Alba Minute and Mary Rose. Tamsakan niyo si host sa kanyang LS. Tapos, nakadikit na ba kayo kay host? Kung hindi pa, dikitan nyo. Or kung nakadikit kayo, magbakas kayo para kayo ay masuklian ko. Ma'am, tapos na po sa nilapag mo. Okay. Sige. Dark Ninja, maglagay ka ng picture mo, Dark Ninja, ha? Oo, walang picture yan. Picture na ba yan? Hindi ko alam kung picture na yan. Ayan. Si HTV, dikitan nyo, guys. Kasi 150 ang lagas niyan. 150 ang lagas ni, si Reniel, 30 lang siya. 30 plus ba sabi? Tama ba ako? Buhulana in Qatar, nakabakas na ako. Pwede na po ba magkapalabag? Yes, Buhulana. Yes. Buhulana. Host, pinsan ko yung Buhulana in Qatar. Binigay ko sa kanya siya. Wow, thank you, Tumbagasol, ha? Salamat. Meron na po, ma'am. Okay, Dark Ninja, meron na pala yan. Sige. Okay, yung mga binakasan ko, pasukli na lang. Linagyan ko na po, kaso, di pa na-refresh. Sabi ni Dark Ninja. Dikitan niyo si Dark Ninja, ha? Magbaba ka na, Dark Ninja. Dark Ninja, magbaba ka. Magbakas ka kay Michelle Frondoso, kay Bicolanang Maestra, ha? Hindi ako makadikit kasi ang aking internet ngayon, ikot-ikot. Baka pag pumunta ako sa inyo, naka-livestream ako, tapos dumidikit-dikit ako sa channel nyo ngayon, mawala na naman ang internet. Kaya mamaya ako, guys, magsuklit-suklit sa inyo, ha? Bibigyan ko kasi kayo ng oras. Gusto ko kasi tinatapos yung mga video nyo. Tapos, naka-stay ako ng 1 minuto. Ha? Para iwas lagas. Kinakalembang all ko kayo. Tapos, stay ng 1 minuto. Gusto ko ganyan ang pagsukli. Bigyan ng oras. Yung
Yung gusto nyo namang magsukli agad na ano, okay lang naman yun, bahala kayo. Pero sa akin, para hindi tayo nagmamadali, bigyan natin ng oras. Tapos ka na magsisid, nakalista ka ng 30 minutes, naglapag ka, sumisid ka. Yung inisda mo, nilista mo, 30 people, pahinga ka na. Balikan mo na yung mga nilapag mo, yung mga nagbakas doon, isa-isahin mo na, puntahan mo ang bahay, bigyan mo ng tig-isang minuto, kalimbang call. Ganon ang pagsukli. Ano? So, kaya naman, magpaalam kayo kay host. Sabihin nyo, guys, alis muna ako ha. Doon muna ako sa nilapag ko, magsusukli ako ha. Ganon. Ganon kasi ginagawa ko sa mga LS na napuntahan ko. Nagpapaalaman ako, sabi ko magsusukli. Tapos pagbalik ko, guys, nadikitan ko na kayo kasama ang kalimbang all. Ganon. Oo, babalikan ka niyan, Dark Ninja ni Doña Victorina, ha? Hindi. Hindi lang ako makabigay kaagad ng banana kasi nag-iikot-ikot. Nag-iikot-ikot yung aking internet ngayon. Mahirap nang mawala. Sige, magdikitan kayo dyan, magmahalang kayo dyan. Magandang, salamat po, pahinga muna ako, manukli, baka may nakaligtaan po ako. Ganon. Magpaalam kayo, sasabihin nyo, pag manunukli, aalis ka sa bahay ko kasi pupuntahan mo yung nilapag mong video. Iisa-isahin mo yung mga dumikit doon, i-stayhan nyo, di ba yun? Kamar, so tamsak na. Tapos babalik kayo dito, sasabihin nyo, dan na po ako sa mga dumikit, ganon. Kasi pag nakita nila yan, ibig sabihin, uy, nanunukli to talaga. Hindi na niya paaabuti ng 24 hours. Didikitan kayo niyan. Ganon. Ganon ginagawa ko. Kaya sa isang araw talaga, pagka ako ng isda, may 40 yan. Kaya yung kaninang nalagas, may sobra pa 40. Naanohan ko sila, na balik ko yung nawala sa akin. Pagpasok ko mangga, aalis ako, nagpapaalam ako. Sabi ko, magsusukli ako, alis muna. Pagbalik ko, shout out, nakasukli na po ako sa mga dumikit. Ganun. Kain-kain muna ako, mga kapatid, ha? Nagbabasa lang ako. April Brito 1. Nag-love shout out sa'yo, kumusta? Kumusta ka? Tamsakan mo si host, may jacket ka na kapatid. Kapatid na April Brito, shout out sa'yo, may galab shout out, kumusta? Nalagasan ka today? Lagas today si Lolo eh. Lagas day today, kumusta ka? Nagyakita na kita kapatid. May jacket ka na dyan, ha? Ayan. Si Busden, Ninja, Tamsak. Oy, thank you, Busde. Oh, may jacket ka na rin, Busde. Salamat sa patamsak mo. Ma'am, balik ako. Kain muna ako eh. Balik lang ako. Yes, Dark Ninja. Dark Ninja, sige. O, yun, vlog. Ako, almost 21 na nawala sa akin ngayon. O, yun, kaunti pa yun. Mangingisda ko po yan, ate. Okay, sige. Alam mo, yun po, ikaw, maliit-liit pa yan. Yung 100 plus, grabe. O, dinner time muna mga madam at sir, be back later. O, ninya tip. Tapos magsukli kayo, ha? O, gusto niyo naman nag-dinner kayo, itambay nyo kay host. O kaya magsukli kayo, ha? Tapos pagbalik nyo sa akin, mag-shoutout kayo sa mga nasuklian nyo, ha? Sabihin nyo, nakasukli na po ako. Hoy, Serendipity Fishing. Kumusta? Hi there. Hello. Serendipity Fishing. Tamsakan mo si host, Serendipity. Salamat, ha? Serendipity Fishing. Like mo yung LS ni host. Like mo. Uy, baka hindi nyo pa
Baka hindi ko pa kayo kadikit. Hindi pa ako nakadikit sa inyo, guys. Hindi pa. Ito, magbakas kayo sa binaba ng nakadilaw na channel. Magbakas kayo doon ko kayo didikitan. Kasi baka nakadikit kayo sa akin, ako hindi nakadikit. Suklian ko kayo dyan, mga kapatid, ha? Ang binaba ko, ha? Tapos ikalembang all nyo ako lagi kasi may LS ako. Parang nanonotify kayo pag LS ko. Tapos guys, si Bicolanang Maestra, kalembang all please. Kasi pag naglolo ko ang internet, hala, nasa shutdown ako, nawawala. Ikot. O, edi wala. Ngayon babalik ako. Para makabalik kayo, manonotify kayo kapag nagkalembang all kayo sa akin. Shout out po sa mga naunahan ko po, sabi ni Bisdak Linesky. Marami ka nang naunahan, Linesky. Kay Tria the Insights Dan, pasukli naman po. Ayan. Wala na mga nagme-mention. Tapos pag nagme-mention, nakikita nyo yung mga pangalan nyo dyan. Wala akong nakikita dyan na nasabi noted. Ako kasi, pag minention, nagre-read yan dyan, di ba nagre-read? Sabihin nyo, noted po, ganun. Sa nag-mention, ganun. Cheska Cristobal, makikisali, sali ka, meron ka ng jacket kasi nagtamsa ka na kagad kay host. May jacket ka na. Ganun guys, ang ating respeto sa mga kapatid. Kapag tayo ay aalis, sabihin niyo po, guys, alis muna ako, magsusukli ako. Ganun. After how many minutes? Hello, Simply Williams, kumusta ka? Kumusta ka kapatid? Nalagasan ka kapatid? Nalagasan ka sure yan. Criska Cristobal, thank you host. Welcome kapatid. Yan. Tapos nagpaalam kayo, tapos sabihin nyo pag bumalik kayo, hello guys, nagbalik sukli na ako sa inyo lahat. Yung ganun. Naku, 37. Oy, Simply Williams, may mas masaklap. May 150. Si HTV nandiyan. Dikitan nyo yan. Si Bihulana in Qatar, hello, kumusta? April Brito, shout out sa'yo. Simply Quinstin. Andyan silang Gets TV na epoxy kapag dumikit. 150. Kaya may mga nagluksa. Andito rin si JPTV. Si JPTV, hala, 115. Ako, 40 plus. Ang ginawa ko, nangisda ako mula kanina, nakabalik. Tapos sa lahat ng LS, yun ang usapan, puro lagas. Sabing ganun, napakasakit, pinaghirapan isang iglap na wala. Kaya nga si HTV's channel sabi niya, hala, nagpuyat ako, 4 na araw kong inisda yung 150, ganun lang na wala. Si Lolo talaga, ang masaklap pa dyan, minsan watch hour talaga. Pero alam mo kapatid, Simply Williams, mga kapatid, kaibigan, walang sukuan. Paano maglagay ng kulay? Ito, paglalagay ng kulay, ito ha, pag minention, ito po, pindutin nyo yung at, tas idugtong nyo, kahit first name lang, bago yung space, kunyari yan si Amiyaw, itype mo lang yung mismong ganong correct spelling Amiyaw, may at sa unahan, magre-read siya. So, pwede nyo gamitin yung pag nag-mention na, dan na kayo, o kaya naman, tapos sasabihin nyo naman, noted, ganon. Ibig sabihin na notify kayo na kayo ay, tapos pwede kayong, noted sa mga nag-mention, maya po ako magsukli. Asahan nyo yan. Mga ganon, respeto. Kasi mahal natin ang ating mga kaibigan. Tandaan natin, dito sa ating community, dito naman tayo dumami ng banana. Aminin nyo, hindi sa Facebook. Kahit mag-shoutout kayo sa Facebook, wala. Si Robin Crafts, mahirap din magpasalamat sa mga dumikit. Kasi kapag mali ang type nila sa pangalan, hindi naman namumula. Kapag mabilis ang ikot ng mga messages, madalas hindi ko napapansin. Ganun na lang, ang gawin nyo na lang, minsan ginagawa ko talaga yung pag mabilis. Shout out sa mga nag-mention, noted po kayo. Ganun. Kasi di ba namumula, nakikita mo. So para hindi ka na noted, shout out sa mga nag-mention, noted po. Ganun. Mamaya ang sukli, ganun. Pwede yon, pwedeng ganun. Kasi pag marami-rami na ang tao, bumibilis man ang lapag, pero ang gusto ko dapat sumisid talaga kayo, ha?
sisid, lapag. Simple Wims, mawawalan na nga po ako ng, uy, wag kang mawala ng pag-asa. Araw-araw naman talaga may nalalagasan pagising, Simple Wims. Pero ang normal na lagas, 3 below 10. Pero ang advice ko sa'yo, Simple Wims, sabi kasi nila Tina Pinay, wag mong gamitin lagi na pinanlalapag mo yung iyong main. Yan. Boss Gigs, evening, tamsak at dikit, nagbakas ako sa'yo, ikaw na bahala sa akin na, oo, sige, magbakas kayo doon sa sa nag-i-speech ako para madali kong makita. Itong binaba ko, oo, ikalembang all nyo, tapos, bakasan nyo, kasi doon ko kayo susuklian, ha, mga kapatid, yung nakadilaw na channel, kasi, titingnan ko doon sa mga sino kaya yung mga nagbakas, yun ang susuklian ko dito sa sa yung naka-red ako diyan, nag-i-speech. Host, kain lang ako, tara kain ka. O kumakain ako ng biskwit. Sige, kain ka lang. Robert Scraps, kain ka lang. Enjoy your dinner. Yum. Shout out Mon Castro, Kamars. Hello, Kamars. Miss City Brunei, kumusta? Hello. Be Life, baba ka daw ng bahay mo, Mary. Yan. Pag may namumula yan. Si Be Life, ang galing. Siguro susuklian niya si Mary, ganun. Binibining Morena, binakasang ko para kita mo, sabi nitong Bagasol. Asan kaya si Binibining Marikit? Masarap pa ang aking mushroom malunggay sukwid chiche. Wow! Kakainis ka naman, Ruben, Scrap. Ginugutom mo si host. Skyflex lang ako, oh. Uy, salamat sa jacket, oh. Siyempre, Boss Geeks TV, para hindi ka ginawin. Tsaka ayaw kong makipagdikitan kayo dyan na nakahubad kayo. Uy, mabuntis nyo ang mga dikitan nyo dyan. Bahala kayo, ay joke lang. Ninjan Simply Wems. Ninja ni Simply Wems. Ayan, oh. Pero eto naman, naggawaan na kayo ng ninja, ha? Naggawaan na kayo ng ninja. Lagyan nyo ng picture ang ninja nyo. Tama yan, may picture. Simply Wims, lagyan mo ng video kahit isa lang muna. Tapos padikitan mo, Simply Wims, yung iyong bahay. Ganito ang technique sa paggagawa ng ninja. Turuan ko kayo. Gumawa ka bago yan. Ngayon nandito ka sa akin. Una mong ilapag yung video mo. Baby pa yan, makadikit lang dyan ng 10. Next mong kuning link, yung link ng main mo, tuloy-tuloy na yun ang ilalapag mo. At the end, yun, yung iyong ninja, yun ang magsusukli. Dihayahay si main, wala siyang masyadong ginagawa, iwas laga si main. Kasi dapat hindi natin masyadong pinapagod. Kasi, ang tama naman daw talaga, hindi tayo nagbababa ng sarili nating link. Yun ang sabi nila. Sabi nila Tino, ha, kaya siya naiwas lagas siya. Ayan. Okay? Kumain ka na. Ano mo doon? Okay. Makipagdikitan ka dyan. Magbakas, ha? Ay, magpuklit ka. Okay. Huwag ka dyan mag-ingay. Nag-earphone ka pa. Tapos pumupunta ka kung saan-saan. Okay. Aldabi Grace, salamat. Dana din po. Kain-kain lang ako, guys, ha? Basta mamaya ako magsukli, yung dumikit kay Michelle Frondoso, doon ka nakikita ka sa mirror. Yung dumikit kay Michelle Frondoso, tapos itong kay Doña Victorina, mamaya ako guys, pagtapos ng LS ko. Tapos yung nagbakas dito sa nakadilaw na channel, yung link ko ng video yan, kung diyan kayo nagbakas, kasi baka hindi ko pa kayo kadikitan, diyan kayo. Ayan, Binibining Marikit, dumikit na tapos na mo. Si Binibining Marikit, sino-shoutout ko siya kasi gusto ko yung pangalan. Hindi sumagot. Kumusta kaya si Binibining Marikit? May lagas ka rin, Binibining Marikit? Tear gas gamer, dikitan nyo. Malaki din na lagas dyan. Boss Gigs, mga didikit, iwan lang ko ng tamang bakas para sa sukli at kalimbang.
Uy, hello, Gerson Castillo. Tamsakan mo si host ha. Jakita na kita para hindi ka ginawin. May jacket ka na. Salamat sa patamsak mo, Gerson Castillo. Yan. Okay, Kamar, simple baba mo bahay mo daw. May jacket ka na ha, thank you. Kumusta ka, Gerson Castillo? May lagas ka rin today? Mapalad dyan ang mga hindi nalagasan ni Lolo today. Nagtagbagyo si Lolo. Oh, grabe po. Allah, oh. Ayan na. Uy, kawawa si Gerson Castillo. Dikitan nyo yan. Grabe ang lagas 100. Si HTB, 150. Oh, marami pa dyan ng mga nalagasan. Magdikitan kayo. Walang sukuan. Sa dahan-dahan, guys. Sa dahan-dahan. Yung ating rules para iwas lagas, gawin lang natin. Gawin lang natin. Yung pag mas lagas, parang mas lahat naman kasi nalagasan Yung mas lagas si Lolo ngayon, normal, lahat nakaranas. Pero para iwas lagas ito. 1K na ako kapag hindi ka pinag-graduate. Ang saklap talaga, no? O ito na nga yung ina-advise ko, gumawa kayo ng ninja. O yung ninja nyo, lagyan nyo ng tao. Oh, hello, Dalus Shops. Uy, welcome sa pagbabalik mo, Dalus Shops. Thank you. Tamsakan mo uli si host ha, Dalus Shops. Welcome, welcome. Kumusta ka? May lagas ka rin. Salamat sa patamsa. Thank you. Kumakain si host kasi dinner ko to, ha? Yan lang kayo. Bawiin nyo yung mga nalagas sa inyo. 30 lagas. Bawiin nyo muna. Sige. Hindi na muna ako magsalita, kakain ako ha. Tapos gawa kayo ng ninja, pag malapit na kayong graduate, wag niyong ilapag ng ilapag ang sarili niyo. Pahingahin niyo yan. Yung ninja niyo may tao, may isang video, may banana dapat ha, kahit 10. Legit na yan, ganun. Rogeline Bautista, kumusta? Patamsak si host, di nakita na kita, Rogeline. Hello, may jacket ka na kapatid. Nag-love shout out sa'yo, ha? Kain lang si host, ha? Kain lang. May jacket ka na kapatid, Rogeline. Oo, may jacket ka na. Tapos baka dinikitan niyo si host, ha? Ako hindi pa nakadikit. Baka sa niyo yung nakadilaw na channel, baka sa niyo yan. Doon ako mag-aano sa inyo, doon ako didikit sa inyo. Hindi lang ako makadikit ngayon kasi mahina ang internet ko, umiikot-ikot. Baka mawala na naman yung aking live stream. Kaya mamaya ako manuklik sa inyo pagkatapos ng streaming ko. Salamat, Toast. Welcome, welcome. Pag ka doon, ha? Para sure na madikitang kita. Oo. Para sure na madikitang kita. Sure na sure yan. Akin yung channel na Doña Victorina. Dikitan nyo rin yan. Mamaya ako magsukli. Ning komento. Ning pormento. Hello. Hi, host. May jacket ka na. Thank you sa iyong pagbalik, pagdalaw. Kay host. Bigyan mo ng tamsak si host, ha? Tsaka TV. Tsaka. May jacket ka na, tsaka, ha? Ayan, may jacket ka na. Uy, salamat sa mga patamsak niyo, mga kapatid. Kumakain si host. Kinukumusta ko lang kayo kung may lagas kayo today. Ngayon, ibalik niyo yan, dahan-dahan lang. Salamat, Tsaka. Thank you. Yan. Thank you. Basta iwasan lang natin yung nagmaslagas naman si Lolo. Wala tayong magawa. Nagmaslagas siya Pero pag ginawa nyo ito, legit banana yan. Organic banana. Pakibasa nyo yan, mga kapatid. Ayan. Binibining Marikit, sabi niya, shout out nyo lang po ako kung tapos nyo na akong maldikitan para matanggal sa lista. Nililista ko po sa'yo. Binibining Marikit, kumusta dyan, ha? Ayan. Basahin nyo, mga kapatid, yung bagong pasok.
Ning Formento, hello po sa lahat, sabi niya. Hello din sa iyo, Ning Formento. Basahin niyo to ha, mga kapatid. Swing lang po. Makakain lang ako, sabi ni Minos TV. Sige, mamanggi ka naman ni Stevie, ha? Enjoy eating, enjoy. Mega shout out, Miss Daklinsky. Mega shout out. Yen vlog. Mamaya babalikan ka ni Doña Victorina, ha? Pag kayong mag-alala, ha? Akin yan, after ng LS ko. Ayan. Sabi ni Minos TV, sa lahat po ng dumikit sa akin, nadikitan ko na po, at sa lahat ng didikit sa akin, balikan ko po kayo, legit po kayo. Yun, ganon. Ibig sabihin, may dumikit sa kanya, nasuklian niya na. Kakain lang siya. Ganon mga guys. Pagpaalam tayo, magsabi tayo. Sabi ni Bill Life, natamsa ka na daw guys, full pack kayo. Huwag madaliin. Para walang lagas, mention ako para sukli. Ninja ni Raymond Vlog, pasali. Sali ka, sige. Ali ka na, may jacket ka na. Ha? Mega shout out lang po, yung di ko pa nasuklian, sabi ni Miss City Brunei, ha? Yan. Jacket ka na, Ninja ni Raymond. Ay, Raymond Vlog, ito na ninja ko, oo. Kasi nga, kapag ang ginagawa natin, overwork na yung ating main, hindi ka dyan makaahon, hindi ka makagraduate. Ang gawin mo, may ninja ka na yun ang mag-ano sa'yo. Ha? Manarbo. Sila ang mapagod. Tapos yung main mo, pahingahin mo siya. Ryan James, hi host. Thank you so much sa pagbabalik mo. Thank you. Tamsakan mo si host Ryan James, ha? Dingo, hello Dingo, shout out sa'yo. Bigalag, shout out nyo, be here. Uy, kumusta? Bigyan kita ng jacket. May jacket ka na, ha, Dingo? Kung dinikitan mo si host, tapos di ka pa kadikita ni host, baka hindi pa ako nakadikit, magbakas ka dito. Dingo, shout out sa'yo, shout out to all. Yung binaba ko ng nakadilaw na channel, pagbakas kayo doon kasi doon ako magsusukli after ng LS ko. Ayan, mega love shout out kay Jinky Paran. Hi host. Hello. Kain lang si host, mas jacket na kayo ha, may jacket na kayo. Maglablabang kayo dyan para mabawi nyo yung mga lagas banana. Ha? Gawin nyo ng tama ito. Basa. Star Adler, hello. Hello host, hello din sa'yo. Ayan ka na, may jacket ka na kapatid. Star Adler. Makipaglablabang ka na dyan. Pabasa lang ito mga kapatid para iwas lagas tayo. Nagmas lagas si Lolo. Kaya dapat gawin natin to ng tama. Hello, Ninja. Hi. Hi, Ninja. Ginakita na kita, Ninja, kung kanino ka mang ninja. May jacket ka na. Shout out sa'yo. Basta ang billing ko pag gagawa ng ninja. Para hindi na siguro ako magsalita, ganyan ko na lang to. I-laminate ko. Tapos may gaganyan ako mga reminders. Mga ganun kasi para hindi pa ulit-ulit. Sige nga, bukas gawin ko yan. Naubos ang ko paulit-ulit ang lalamunan ko, masakit.
Alis na po ako. Thank you. Nadikitan ko na lahat ng dumikit eh. Salam. Nakasukli na si Cheska ha. Nakasukli na. Ayan. Alis na muna siya. Tama yan. Tama yan kapatid. Okay. Sige, sige, sige. Balik-balik ka lang mamaya. Marami uling bagong jakitang ko ha. Sige, thank you. JP oh. Isayin mo na yung yung isa ni MC. Let's try. Pero ko lang po anong password nito. Yan. I'll ask him. See. Ayun na. Maraming minention si Binibining Marikit. Mga nilista siguro niya yan. Basahin niyo kasi magre-read naman yan. Sige, okay na yan. Wag na. Okay na yan. Wag na. Meron na siya dyan eh. Wag na, wag na. Okay na ako. Doon na kayo. Nagbakas na ako. Doon, mami. Ay, thank you, Ryan James. Pag hindi pa ako nakadikit sa iyo, Ryan James, sige. Talagang asahan mong didikitan kita doon. Channel ko yan, Doña Victorina, ha? Basta mamaya, pagkataas ng LS ko, ako magsuklit, kapatid. Kasi wag ngayon, dahil mag-ikot-ikot naman ang aking Renz TV. Salamat sa patamsak mo. Hello. Jakitang kita Renz TV ha. Wait lang. Nandyan din si Ivana Alawi. Uy, Ivana Alawi. Sino tong Ivana Alawi? Totoo ba ito? No. Patingin nga. Meron kasing Ivana Inaliw. Renz TV, meron ka ng meron ka ng jacket tsaka Ivana Alawi. Hello, meron ka ng jacket, Ivana Alawi. Meron na. Uy, andyan si Ivana Alawi. Patingin nga. Tina Adolfo, road to 1K. Wow, may pa Ivana Alawi. O kala mo dyan, Binibining Marikit ha. Bigyan nyo ng jacket. Binigyan ko na agad. May jacket na si Ivana Alawi. Patingin nga. Uy, totoo ba yan? Ivana Alawi talaga. Meron kasing Ivana Inaliw. Merong Ivana Inaliw, merong Ivana Alawi. True ba yan? May jacket na, kala mo Binibining Marikit, ikaw lang ha. O, ayun na, si Ivana Alawi, puntahan nyo na. Wait lang, puntahan nyo nga si Ivana Alawi, hala. Totoo ba siya? Ang totoo, yung profile pic, kakaiba kaya 5-page fan channel lang yun. Pan-channel daw. Dinalaw nyo ba? Nasaan na? I-check nyo nga. Kasi pag si Ivana Alawi talaga yan, syempre. Ano yun? Fan page. Ayan. Pinangalanan niya lang. Ay, naglapag lang. Uy, Angel Louie. Uliba. Hello, shout out, Tamsakdan. Sige, jakitang kita ha. Jakitang kita, Angel Louie. Ayan, may jacket ka na, Angel Louie, ha? Mega love shout out sa'yo. Hi, madam. Naku, ayan na, umiiyak agad pagpasok. Alam ko na yan. Huwag ka umiyak dyan, Miss Mix Idea. Lagas, marami. Eto, bago mo sabihin, kumusta ka sa lagas mo, si HTV, 150 ang lagas. Si JPTV channel, 115.
Si host, 40 plus. Pero nangisda ako kanina, nagpunta ako sa mga LS, Hamix Idea, tapos, lahat ng usapan doon, puro lagas. Lagas day daw ngayon ni Lolo, nagbagyo. Lenny Zuza, naka-jacket ka na agad. O, ginakitang ka na agad. Hello, hi, host ni Nancy Tumlos. Ayan. Ang dami nating bagong pasok. Ang dami kong ginakitan. Tsaka ang daming bagong tamsak, ha? Tamsakan nyo si host para ma-shoutout kayo, ha? Okay. Salamat. Welcome. Asa na si Mix Idea? Nagpapalahaw. First time mo. O ngayon, 22 ka. Na-relieve ka ba? Kasi kanina pa talaga, totoo. Ang daming lagas. Totoo yun. Dami din ako. Lagas day ngayon ni Lolo. Pagpasensya nyo si Lolo, nag-ulyanin. Grabe. Meron siyang nilagasan na, 200 plus. Hoy, nakikita ko yan dyan si Darwin Prignor. Hindi man niya nagtamsa kay host. Tanggalan ko kayang jacket ito si Darwin Prignor. Ang paborito kong kaibigan. Hindi ako tinamsakan ni Darwin Prignor. Hindi ako binati. Hindi kita dyan i-shout out. Uy, nalagasan din si KN Channel 104, ay 40. Oh. Irene Amilik, hello. Shout out sa'yo, shout out. Sa lahat ng bagong pasok, mega shout out sa inyo. Salamat sa patamsa kay host, ha. Tamsakan nyo si host. Asa na si Darwin Prignor dyan? May sumpong yata yun. Ako host, binalikan ko na lahat ng dumikit sa akin at nag-iwan na rin ako ng tamang bakas. Ayan, sabi ni Yan Vlog. Opo, 450 plus kanina nga po sa ibang LS, Madam Kaawa. Oo, di ba, Mix Idea? Ang daming nalalagas. Sa ibang LS, puro usapan ganun. Lahat talaga, lahat. Kaya, sabi ni JPTV Official, guys, yung mga dumikit kay Kay, susukliin na muna namin. Ayan. Pati ako didikit din. Kaya kayo na bahala sa akin. At magbakas din ako para alam nyo na legit kami ni Kay Priya. Bago lang ang gawa ni JPTV Official si Kay Priya sa wife niya. Nalagasan niya ng 115 si JP Channel. Dikitan nyo guys. Dikitan nyo si JP Channel guys. Tsaka si Kay Priya. Magsusukli sila dalawa. Baka may dalaw si Lolo ngayon. Oo, Mix Idea. Sinumpong ang Lolo mo. Grabe ang pagpuulyanin. Grabe manglagas. Kakaloka, no? Nakakalungkot talaga, nakakapanghina. Yung 150, yung 250, lalo na kung di ka pa nakagraduate. O, ayan, si Rogeline Bautista, 31 na lagas, nakakalula. Hala guys, hindi na ako oy, Quizzel Vlog, hinto, wait lang. Hala guys, hindi na ako makadikit, error na po, sorry sa mga dumikit sa akin, babalikan ko na lang kayo, pahinga muna. Quizzel Vlog, bukas ka pa makakapagbalik sukli. Kung meron kang ninja na may bahay, na may video, legit na ipambalik mo, pwede yun. Tingnan mo yung bakas ng lapag mo. Kasi kawawa naman kung magintay sila ng matagal, ha? Oo. Sige. Napalo ka na, mapapalo ka dyan. Pag nag-error isang beses, wag nyo nang ulitin. Pag nag-error isang beses, Nancy Tumlos, shout out sa'yo. Hello. Hello. Kumusta? Bakit si Nancy Tumlos, nag-ano lang siya, nagsuporta. Shout out Kinito Channel. Shout out Nancy Tumlos, Angel Oliva, Bakas at Mention Sure Balik. Premiel Bulataw, nandyan. Bilupa, nandyan. Teargas Gamer, andyan. Si Nancy, nag-bidji lang siya. Backread, hehe. Uy, si TV Official, dikitan nyo ha. Mag-backread ako, nag-backread TV Official. Saan yun? Meron ba? Wala akong makita TV Official. Sabi mo kakain lang muna kayo. Tapos, doble sukli ni TV Official. Kasi yung dumikit kay Tria,
Dalawang sukling marireceive nyo. Uy, walisan mo to. May mga langgam. Ano mo yan? Ganunin mo. Yung maliliit na langgam na nanggatan. Yan. Patayin mo ganun. Noted po sa dumikit sa akin, sabi ni Nancy Tumlos. Dane go high daw, sabi ni Nancy Tumlos. Jinky Paran, hello. Si Nancy Tumlos, nagbidji-bidji lang. Shout out Rubiens Craft. Remiel Bulataw. Naka-duty si Nancy Tumlos. Kaya nagbidji-bidji siya. Sige, Nancy Tumlos. Ninja ni Raymond, hello. Yan vlog, dikitan nyo, nalagasan yan. Malaki, Pisdak Lines Kilo, Simplicity Mon. Bilo pa. Hi, Jichuts. Hello, Jichuts. Tamsak dan. Uy, thank you sa tamsak mo, Jichuts. Nalagasan ka, Jichuts. Ilan lagas mo, Jichuts? Jichuts. Shout out Ninja, Hope. Shout out April Brito. Latino Pinay, shout out. Dikitan nyo si Latino Pinay, mga kapatid ha, kasi monetized channel siya, nag-LE siya. Nangingisda din ako dyan, kaya Latino Pinay. Dikitan nyo yan guys ha. Babalik suklian ko niya yan mamaya. Legit yan mga kapatid. Oy. Bula na in Qatar, may galab shout out. Padikit daw kasi lobat na siya. Susuklian ko kayo. Lobat na daw si Bula na in Qatar. Dikitan nyo si Bula na in Qatar. Si Irene Amilik. Dikitan nyo guys. Dikitan nyo. Host, mag-work na ako bukas na lang ulit. Hoy, Riniel Balataw. Sige, suklian mo mga dumikit sa'yo, ha? Latino Pinay, hi daw. Yan. Dalawin nyo sa LSE Latino Pinay. Angel Louie Oliva, hello. Shout out Jinky Paran. Dan na daw sa'yo, yan vlog. Okay, Riniel, sige. Langgets TV, hello. Ninja Hope, naglapag ng bahay. Nandyan si newbie here, si Warfreak Gaming. Hello, Warfreak Gaming. Kumusta ka? Jacketang kita, Warfreak, ha? Ayan, may jacket ka na, Warfreak Gaming. May jacket ka na. Kumusta? May lagas ka ba today, Warfreak Gaming? Kumusta sa'yo? Hello. Sakit braso ko. Sakit ng braso ko, mangisda. Uy, alam nyo guys, ang sakit sa braso ng mangisda, ano? Simplicity Mon, ako ang magbabalik kay Doña Victorina. Ako yan, channel ko yan. Kaya after ng LS ko, susuklian ko lahat ng dumikit kay Michelle Frondoso, tsaka Doña Victorina. Tapos guys, kung hindi nyo pa kadikit si host, kung kadikit nyo na si host, baka ako hindi pa nakadikit sa inyo. Para malaman ko na hindi pa ako nakadikit sa inyo, magbakas kayo dito sa nakadilaw na channel. Ako yan. Bakasan nyo yan guys, ha? Diyan ako magsusukli after ng LS ko, kapatid. Yan. Ang hirap din ng mangisda, oy.
Sumasakit ang braso ko. Hirap manghuli, tapos may budol. Rogeline, alam mo, 2 months na ito, pa 3 months na yata, itong braso ko ang sakit. Kasi, nung nangingisda ako, 4 na channel yung pinalaki ko. Grabe. Natutulog ako lagi 3 a.m. Gigising ako 6 a.m. Grabe ka ano. Kaya yung pinsan ko doon, sabi niya, "Ay, grabe ka. Ano ba yung ginagawa mo?" O, ayan naman si Ian na gumaang umiiyak. Alam ko na yan. Alam ko na Ian. Nagluluksa talaga tayo ngayon lahat. O, Ian na gumaa, ilan nalaga sa'yo? Shout out, tamsakan mo si host Ian ha. O, ilan nalaga sa'yo, umiiyak ka dyan. Ian, tinamsakan mo si host. Naglagas day ngayon. O, di ba? Nakita kita kanina, host. Saan mo ako nakita, Ian? Saan? Sige nga, mention mo. O, kasi kanina nangisda ako. Kasi yung nalagas sa akin, yung dumikit sa akin, wala pumasok, host. Ang yari, hala, hintay-hintay mo. Kapatid, refresh. Hintay. Ian Agumaa. Saan tayo nagkita? Uy, Melody Channel. Tamsak host, thank you sa patamsak ha. Thank you so much. May jacket ka na. May jacket ka na. Saan? Asa na? 1:30 ang nalagas. Nangisda ako kanina kasi paggising ko, 40 plus ang nawala. Sabi ng anak ko, Mami, ang laki nang nawala sa'yo. Hala, pagtingin ko. Then sabi ko sa GC, ganun, sila rin pala. Pagkanda wala, din ang isda ako kasi babawiin ko yun, hindi pwedeng hindi. O, ngayon, sa LS na mga napuntahan ko, ganun ang lahat ng sinasabing lagasan. Dito si HTB 150. O, Doña Victorina, yes, oo. Kasi hindi ko yung pinapagod si host. Hindi ko pinapagod, mahirap malagasan ulit. O, kaya ang gagamitin ko, si Doña Victorina, malaking channel din yan, 1,000 plus. Pero hindi ko pa na-workout. That channel, Kuya Didi channel, meron na akong jacket sa iyo. Saan tayo nagkita, Ian Agumaa? O ganoon, kasi kailangan kong bawiin. Naglaga si lolo mo. Bawiin ko talaga siya. Yan. Nabawi ko na. Kaya lang, yung tatlo kong mga sidekick alagad, hindi ko pa sila ginalaw. Hindi ko pa nadagdagan ng banana. Minsan tagalapag ko lang sila. Ganon. Pero malaking channel na yung mga yun. Kaya kapag naging tagalapag ko sila, tas ayaw kong mapagod si Maine, taga-sukli ko rin yan kasi legit. Legit yan. Jeline Bautista Vlog, shout out. Sa Ladine Katangko po, shout out daw. Pagtingin kayo mamaya sa bakas mga kapatid, ha? Mega love shout out sa inyong lahat. Bista Klensky at Ryan. James, palapag ka daw. Ayan. Wala na bang didikit sa susuklian ko kaagad? Uy, wag kaagad. Binibining marikit, malagas. Malagas man yan. Amiyaw, thank you, sabi ni HTTV. Si HTV, dikitan nyo guys. Dikitan nyo, 150 yan. 150 ang nalaga sa kanya, kawawa talaga. Tsaka si, JPTV channel. Yan, gumawa na siya ng ninja. Kasi dapat talaga may ninja, yan man ang turo nila Tina Pinay. Hindi natin tagtarin hindi natin pagurin ang ating name. Alagaan natin. Ganun. Wag natin siyang pagurin. Kaya kayo, pag-graduate na kayo, wag nyo nang pagurin ang inyong name. Meron kayong ninja na talagang sila ang manarbaho. HTV, please po, padikit, shout out nyo lang po ako, full pack po kayo. Ayan si HTV, 150 ang nilaga sa kanya ni Lolo. Ang 150 hindi mo kaya in a day yan. Yung 40 kaya ko pa, nabingwit ko kanina yun. Nakuha ko ang yan. Pero 150 na ko. Ang 3-4 na araw nga yan. Ang saklap
Binibining Morena, dan na. Sabi ni Melody Channel. Hoy! Darwin Prinyar, nag-amsa ka kay host. Host, salamat talaga. 9 na lang at grade 4 na naman ulit ako. Silang Gits TV. Ay, Diyos ko. Grade 4 na siya bumalik. Diyos ko, nangihina. Ako nangihina yung wifi ko din. Iyan, gumaa. Kaya nag-iikot-ikot. Kaya ngayon, hindi ako makadikit-dikit. Mamaya na lang ako magsukli after ng LS ko. O kaya kung hindi pa ako sa inyo nakadikit, machi-check ko dito sa nakadilaw na channel kung nakadikit na nga talaga ako sa inyo. Magbakas kayo dyan. Tapos yung binababa ko, Doña Victorina, ako yan, susuklian ko kayo, sure na sure yan. May isa pang dumikit sa akin, sino po yun? Ay, buti pa si Ian Agumaa, baliktad. Dinikitan siya, walang bakas. I-shout out nyo si Ian Agumaa. Ang gawin nyo guys, kapag ayaw nyong mag-shoutout kayo. Kunyari, shoutout Ian Agumaa, ang ganda naman ng, kunyari, sa video. Napanood ko na bla bla, ganon. Shoutout Latina Pinay. Nag-back subject host, nakulangan ng performance. Ay, hindi. Hindi ka nakulangan ng performance, over pa nga performance task. Na-over pa nga eh. Ayan, napagod, Diyos ko. Si Lolo talaga, nakakapanghina. Basta wag kayong wag kayong panghinaan. Tsaka TV, bawal yung mga caps lock. Sabi lang may nagsabi lang sa akin kasi nag-caps lock man ako. Ayan. Basta iwasan na lang natin yung tayo malagas-lagasan. Pasukli, sabi ni Teargas. Si Nancy Tumlos nandyan lang. Naka-duty daw siya. Mega love shout out sa 90 Tamsuckers and 20 million in the house. Thank you so much. Bula na in Qatar. Tapos na. Latina Pinay family. Ayan. Bula na Pinay. Nag-ELS yan. Gospel uploader. Newcomer host. Thank you so much. Tamsakan mo si host kapatid, newcomer. Ay, si yon? Gospel uploader. New comment. Commerce. Yan. Thank you so much. Shus Tangkati. Mega love shout out. Hello kapatid. Shusta, ayan. May jacket ka na. Yan, jacketan kita ha. Yan. Hello sa'yo. Tapos, Pinoy Hulaban. Mega love shout out. Jacketan kita kapatid ha. Okay, may jacket ka na. Nenen, Tamsakdan. Salamat sa patamsak. Mega love shout out. Huwag kayo mapaniwala sa mga sabi-sabi. Hindi yan sila, si Lolo, magmarunong lang yan sila. Nang alin tsaka TV. Alin yun? Pa-shout out sa taga Jensan. Alin yun tsaka TV? Yung paglagas? Kasi ang daming nalagasan today eh. Ano yun? Bakit? Hello? Mega love shout out sa inyo mga kapatid yung caps lock. Yung kasi may isa akong pinuntahang host. Nagalit-galit kaya sila sa akin. Pati yung mga nandun kasi sabi nila namatay yung LS. Oo, namatay yung LS niya dahil dun sa pagka-caps lock ko daw.
Eh di next time na pagbalik ko, hindi na ako umulit. O hindi ko naman alam. Basta yung nag-caps lock sabi, hindi ko man yun alam. Basta shinare ko lang yung sinabi sa akin. Di mula nun, hindi na ako nag-caps lock. Na-shutdown daw yung kanyang LS. Yun, si Love Channel yun. Puntahan nyo yun, nag-LS din si Love Channel. Try nyo sa kanya, tanungin nyo siya. Love Channel. Shunta Katri. Hello, hello. How are you? Make friends with the link there, Shunta. Shunta Katri. Okay. Foreigner yata ito si Shunta Katri. Nag-love shoutout sa inyo. Huwag kayo maniwala, mga ipokrita yan sila. Hindi yan si Lolo. Depende ni Lolo yan, mga loko ha. O tsaka TV puntahan mo. Tapos, syempre, yung mga nandun, parang ano pa ako, hala, napasama pa ako doon kasi parang ako ang may kasalanan ng pagka-shutdown. Jan Albert de la Peña, inumpisan ko na yung watch hour. Hoy, Jan de la Peña, trinabaho ko kanina si Kuya JTV ha, di ba? Nakapi kayo, pang number 3 ka. So, nagbigay ako sa'yo ng petsa. Magkausap naman tayo eh. Pwede mo na yung umpisahan. Alam mo kanina, Jan Albert, makinig ka. Nagkaroon ng banana si Kuya JTV ba yun? Mga, napangisdaan ko siya ng mga halos 50 plus. Basta sabi ko siya lang taga-sukli. Yung i-play mo sa akin Jan Albert, yung aking video content ha, yung video content. Kasi 3 ang cellphone ko na ginagamit ko, 3 account mangisda. Basta magsusukli, okay yon. 50. Tapos sabi ko, ako nang bahala magpa-graduate. Basta i-play all ako lagi dun sa aking video content. Yon, okay? Thank you, thank you. Basta nakamonitor tayo dyan sa Messenger. Mga nagmamarunong yan sila para kumita lang mga tutorial daw loko yan sila si Saba. Uy, tsaka TV, kagabi nga meron sa akin ditong meron ditong bumibili ng watch hour tsaka watch hour tsaka banana, 1,000 pesos daw. 1,000 pesos ang 1,000 banana. Tsaka 3,000 ang watch hour na na 4,000. Hello, Just Glenly. Hello, hello. Kumusta ka? Hello, shout out sa'yo. May jacket ka na, kapatid. May jacket ka na. Ayan. Nabalikan ko na daw ng mga dumikit, sabi ni Yan Vlog. Hoy, very good si Yan Vlog. Uy, dumikit kayo kay Yan Vlog. Nag-shoutout siya na nakadikit na siya. Very good. Ayan. Just Lenny, okay lang host. Thank you. May jacket ka na, kapatid. Makipagtikitan ka na. Tutorial mo ka nila. Huwag kayo maniwala na marunong yan kasi malalaki. Hindi, puntahan mo si Love Channel. Maliit pa man ang channel nun. Doon yun nangyari. Uy, may bintahan pala ng WH banana. Di kagabi, nawala yung LS ko, na-cut. Siguro mga bandang alas 10. Ganon, past 10. Nakabalik ako 11. Sabi ko, inaantok na ako, hanggang alauna lang ako. May pumasok. Kwentuhan ko kayo. Makinig kayo, guys. Kwentuhan ko muna kayo. Kwentuhan. Wag muna masyadong maglapagan. Wag muna kayong sumisid. Kwentuhan ko kayo. Tapos, pumasok ano pangalan yun? Basta nagpakilala siya. Si Ron Away pala siya. Pa-shout out naman host, kay Jan Albert. Shout out sa'yo. Tapos, sabi ko, Ron Away, kilala kita eh. Nung nangingisda ako, nakapasok ako sa channel mo. Paangat program yung ginagawa niya. Yung ang dami-dami niyang viewers, pero hindi niya jajakitan lahat yun, mag-iintay lang. Tapos siya ang maglalapag. Hala, nag-intay nga ako, totoo. May dumikit 40 plus na banana. Uy, pagkatapos ang nangyari, wait lang HTV, nalagas lahat, yung 40 na yun. Sabi ni HTV, ma'am, paano po gumawa ng ninja? Yung totoong name ko po, balalagay ko sa
Google. Oo. Tapos, bagong Gmail naman yung, bagong Gmail. Oo. Kasi ako, marami akong Ninja, ma'am. Pero name ko yun. Oo, pwede yun. Ayun. Tapos, si Scarlet TV pala siya, Scarlet TV. So, sino ka, Scarlet TV? Run away siya, going 10,000 na. Tapos, nag-offer siya. Sabi niya, sino ang bibili ng watch hour? 500, mura lang, sabi niya. Sabi ko, wala paano, yung binibili ba yun? Hanggang nag-ano na siya, nakipag-deal na, banana daw niya, 1,000. Siyang bahala sa banana, 1,000 pesos. 1,000 banana. Tapos, watch hour na, 4,000, worth 3,000. Hanapin nyo, run away. Hala, tapos yung isang, edi, syempre madaling araw na yun. Ang dami kong mga pumunta na ano, meron daw host, totoo daw, sabi ni Chibi. Totoo daw, totoo ba yun? Hindi ba yun budol? Tapos, syempre, nasa ibang bansa yung madaling araw ko ng mga pumasok sa LS ko, may mga taga Bicol din doon. Nakipag-deal sila, nagbigayan na sila doon ng GCash daw, papadalhan sa Western Union, mga ganun. Ganun. Ayun. Ang Latino Pinay, kumain ka na daw. Ayun. Nakipag-deal, siguro, sa tagal, imbis na alauna akong matutulog, higit alas 2 ako natapos. Kasi nagbentahan pa sila. Mga 3 o 4 ang na-deal niya. Baka budol, di ko alam. Kasi ayaw ko ng ganun. Gusto ko man ako magtrabaho. Hindi ko alam, para sure. Hindi po kasi ako ahente, ako ng watch hour. At ano yan? Oo, 3 na pinamoni ko nito. Nireto ko sa amo ko, host legit. Sabi ni Tsaka TV, talaga Tsaka TV? Ahente ka? Pag sinabing ahente, ikaw ba yung ikaw yung mangingisda, ganun? Ilang araw man yung 1,000? One day ba yun? Kasi magbayad ka na eh. Tapos ilang araw man yung babayaran mo, 3,000 para sa 4,000 watch hour. Sa may pera lang, oo, may mga pera, yung nasa ibang bansa, ganun ginawa nila. Mamos, pwede ko po name ko sa Gmail na Ninja ni HTV. Oo, pwede yan. Pwede basta alam mo yung password mo, para ma-access mo yan. Sa may pera lang yan, mga mapera. Oo nga, akala ko, yung mga ganun, yung mga super chatter lang. Meron palang bumibili din. May Gcash sila. Pero ako tsaka TV, may pera naman ako. Pero parang, hindi ko siya hindi ko bibilhin. Ayun. Yung mga gusto lang siguro, yung maraming pera ay ako, siguro, yung maraming pera. Bibili na lang sila. 'Di ba? Tsaka TV. Oo, trabahuhin na lang natin si sayang naman. Oo, tsaka TV. Yung maraming pera siguro sa ibang bansa. Tapos wala siguro silang time. Ganun. Basta walang budol, okay lang. Bumili din ako ng 4K watch hour, $100. Tear gas, totoo ba? So meaning, may watch hour ka na tear gas? Money ka na, tear gas? Uy, share mo tear gas ha. Money ka na? $100? Magkano yung $100? 5,000 yun? 5,000. Sa kanya, 3,000 doon. Kay Ron Kaway. Magkano yun? 5,000 yun. Money ka na. Kasi bumili ka eh. Totoo ba? Nakita mo, 4,000 talaga watch hour mo? Sakit sa lalamunan? One K watch hour is 1,800 peso. 1,800. Ilang araw man yung Tsaka TV?
Ilang araw, kasi kunyari, nakipag-deal ka, makukuha yun. 1K sub, 1.5 pesos. O dun nga kay Ron Away, 1,000, yun ang presyo niya yung sinasabi ko. So meaning, ikaw trabaho mo yan, binabayaran ka, tsaka. Binabayaran ka ganon. 3 days, 1K, WH talaga. Talaga. Parang ako gusto ko na magpabayad, trabaho rin ako. Ako bayaran nyo. Tapon lang nagsimula yung pag-play sa akin. 1 month po in 4K WH. Wait, tergas. Nagbayad ka na? Tapos 1 month pa? Ay, uy. Yung kagabi, 4,000, hindi, 4,000 watch hour, 3,000 pesos daw. 1,000 banana, 1,000 pesos. Darwin Prignor. Uy, naku. Parang magtratrabaho na lang akong ganyan. Tagapag-banana, bayaran nyo ako. Akong mangbabanana. Legal po yun sa YT. Legal. Tirgas Gamer. Malapit na mag-100 Gawin ko nga yan, magtrabaho ako ng ganyan. Magbenta nga ako ng banana. So yung 1,000 banana, pwede siya ng 5 days. 5 days, tas may 1,000 pesos ako. Si Nightboot yun pa work niya. Hehe. Magganon nga ako. Baka illegal yun. Payment because of subscribing. Magganon nga ako. Kasi kaya ko naman eh. 1 week. Kung 1,000 pesos, sa iba 1,500 pesos. Ay, gusto ko 1,300. Masyadong mababa ang 1,000. Lagi ko nakikita yung naglalako ng ibang bahay. Talaga, HTV, si Scarlett TV, Scarlett. Ang kanyang account Runaway. Hello, my Mix TV. May jacket ka na. Salamat sa patamsak. Thank you so much. May jacket ka na, kapatid. Shout out, mega love shout out sa aking 100 tamsakers and 25 million people in the house. Kumusta kayo, mga kapatid? Hello, hello, hello. Kumusta? Wait lang ha, naghahang yung aking pang-jacket na cellphone. Saglit lang, mga kapatid. Baka meron dyan jajaketan. Wait. Hanging. Huwag namang mawala ang aking LS. Sa magpa-jacket, saglit lang. Yung aking taga-jacket naghahang. Nagahang. Kung meron dyan magpapa-jacket, saglit. Saglit, 1 minute, saglit. Kasi umiikot, hindi ko pa makita, hindi ko pa madyakitan. Umiikot-ikot ako. Wag namang mawala yung LS ko, nako. Wag mawala, baka mayroon akong jajakitan. Saglit ha, ayan. Ayan, meron ba? Walang magpapa-jacket, wala naman. Ayun. Hello. Si Nel Psyche, padikit po sa bahay ko, host. Si Taurus TV, hello, ayan. May jacket na, sorry ha, na-delay lang konting oras. Sorry. Kasi nag-ikot-ikot na naman, naghang. Ayan. Nelski, meron ka ng jacket. Taurus, meron ako. Meron na. Wait lang. Umiikot-ikot, meron ka ng jacket. Meron na, ayun. Meron na. Nelry, meron na. Meron na.
salamat. Balik ako next sa LS mo. God bless. Oy, thank you Robin Scrap. Hopefully, yung mga nalagas, mabawi nyo yan ha. Tiyaga-tiyaga lang tayo ha. Thank you so much. Padikit naman po, sabi ni Taurus TV. Mega love shout out kay Taurus TV, Shunta Katri, Len MM, Amiyaw Richard, Ula na in Qatar, Nel Ring Zaiki, Jan Albert de la Peña, Taurus TV, Ian Agumaa, Arbo TV, Shans Katri, Red Rivo, Truck Moto, TDP, Nel Rem Zaiki, Naija Hope, Robin Scrap, thank you din ha. Sige. Di ako makababa ng bahay. Bakit Nelrim? Hindi mo mababa ang bahay mo. Anong nangyari sa'yo? Ano nangyari Nelrim? Sabi ni Angel Louie Oliva, bakas at mention sure po balik. May harang ata host. Uy, wala man harang. Wala man harang. Bakit? May jacket ka naman. Anong nangyayari? Magkano ka nga? Alis ka muna sa LS ko. Tapos mag-log out ka, log in ka, balik ka. I-refresh mo lang yan. I-refresh mo lang yan, kapatid, ha? Refresh lang, refresh. I-refresh mo. Kasi ako, tinan mo, naglo-loading. Ang bagal. Ang bagal. O yan. Baka ano dyan, may magpa-jacket ha. Wait lang. Nag-loading naman. Ayan, ayan. Baka meron dyan magpapa-jacket. Saglit ha. Hindi ko nakikita. Loading. Pero yung aking netbook, gumagana. Naglo-loading lang ako. Ayan, nagbabagal na naman. Wag lang maputol. Ayan, wala naman akong jajakitan. Sige. Wala naman akong jajakitan. Okay, okay. Sakit ng aking braso. Ang hirap talagang mangisda. Ang sakit sa braso. Ay, grabe, oh. Nangisda ako ng bongga kanina. Ang sakit sa braso. Eh, hanapin mo nga yung Silecosib na gamot. Hanapin mo yun. May matigas yun na dun sa mga lagayan ng gamot, Silecosib. Inumin ko nga, yun ang mawala yung sakit sa braso ko. Ang sakit talaga, parang mapipila. Hanapin mo sa lagayan nga ng gamot. Magdikitan lang kayo dyan, guys, ha? Nandito lang ako. Nagahanghang lang, kaya hindi na ako masyado. Baka meron dyan akong jajakitan. Ayun, ako si Vice. Pa-jacket toast, thank you. Tamsakan mo kapatid si host, ha? Oo, meron ka ng jacket. Ako si Vice, ha? May jacket ka na. Salamat sa patamsa kay host, ha? Thank you so much. Mahina ang internet ko ngayon. Naglo-loading ang cellphone ko.
Sorry, wala po. Ay, ako si Vice, thank you Wala po. Wala na. Natamsakan mo na ako. Thank you. Okay, pagdikitan ka na dyan. Hindi pa ako nakadikit sa'yo. Puntahan mo yung nakadilaw na channel, magbakas ka. Para ako yan, para madikitan kita. Wala po. Wala po akong nakita. Ewan ko kung nasan. Shout out April Brito, shout out Amia, tsaka shout out My Mix TV, shout out Just Lenly, shout out Susnita Ken, Darwin Prignor, shout out Just Glenny, Gerson Castillo, Angel Louie, Nainja Hope, Shun Takari, Tauros TV, Sandy Luis Tantoy, Gerson Castillo, shout out Arbo TV, shout out Jeffrey TV Official. Okay. Bigyan kita ng jacket, Tamsa Kalimbang All para kay host. Thank you, Jeffrey TV. O, nagbakas ka, Jeffrey TV. Bakasan mo yung video na to na nakadilaw na channel para madikitan din kita, ha? Ayun na. Automatic, good evening. Good evening sa'yo, Automatic. Ano balita, Automatic? May lagas ka, Automatic? Ha? Daming nalagas ngayon eh. Lagas dito din ni Lolo, Automatic. Mega love shout out sa lahat. Sa 20 million people in the house and 105 thumbsuckers. Thank you so much. Halos 20. But million? Dapat people. Okay lang yun. Ganun talaga ang sinasabi. Mega love shout out sa 17 million people in the house and 105 thumbsuckers. Ayan. Ang sakit ng lalamunan ko. Tsaka may pila yata ako ito. Ang sakit ng braso ko. Darwin Premier, ang sakit. Ano yata, nasobrahan ako ng pangingisda kanina. Basta nagsimula to mula nung gumawa ako ng 4 na channel na ang dami kong inisda. May Mix TV host, yung mga nilagas ni Lolo, yung po ang mga ninja lang na dumikit sa atin every month na po. Yan, kaya di na ako papadikit sa ninja. Starting today sa organic lang. May Mix TV, ang ninja kasi, Sandy Luis, Tontoy, thank you sa thumbs up. Ang ninja kasi, yung walang tawang bahay. Tapos, walang video, di ba? Ibig sabihin, mga dumikit yun. Sa akin, 40. Tapos dun sa nalagasan, 150. Hala, sino nagsabi? 100. Grabe, ganun ba yun? Really? Hindi rin host. Talaga? Kasi ang daming lagas today. Monthly ganun na talaga. Eh yung watch hour na minsan may massive din, may massive na lagasan. Kasi ngayon massive ang lagas eh. Minsan massive din sa watch hour. Sakit. JP, ano ba nangyari? Ano yun? Diniliman ko lang. Ang bilis kasi mag-join yung battery. Ellen Bayman, shout out. Uy, dinikita na si HTV. Si HTV, ang laki ng nawala sa kanya. Hi, Lynn. na po, pabalik na lang po sa fluid. Matching dalawang harang effect. Amia Richard TV channel at Langgets TV, done to you, check it now. Ako si Vice at April Brito dan sa'yo. Kaya kahit ninja na may mga bananas, ilalagas pa din ni Lolo. Yung mga channel lang talaga na may mga activities lagi, gaya ng main natin,
Lagi tayong nag-upload. Basta may mga activities, lagi yan lang ang, uy ako, ang ninja ko kapatid na pinandidikit, may 1,000 banana. May laging videong upload. Ganon din yung isa na going 700. Nilalagyan ko sila ng mga video kasi later on, pag namoni na ako sa main ko, yun naman ang gusto kong i-next kasi ibibigay ko yun sa husband ko, ganon sa anak ko, ganon. Ako, may ano yun, may activities. Dumidikit, naglalapa, ganon. Ganon ba yun? Ang mga ninja ko yung may isang bahay, may walang banana, merong kaunti. Taga-watch ko yun. Ian Onyok Vlog, hello. Shoutout sa'yo, may jacket ka na kapatid. O Rinaldo J. Moar, 70 plus sa akin, ibig sabihin, siya 70 ang kanyang ninjang kadikit. Ganun ba yun? Grabe. My God. Ibig sabihin gusto ni Lolo lahat active talaga. Okay. Good yan, host. Basta laging may activities ang ninjas mo kasi parang main na din yan. Oo, ang lalaki ng bahay nun eh. 1,000 plus. Nagsa-silent LS na nga rin yung isa eh. Para makaipon na siya ng watch hour. 130 sa akin. So, ang daming ninja sa akin. Sabi ni Ian Agumaa. Hindi ko napansin yung dalawa kong, parang yung tatlo kong account, hindi ko napansin kung may lagas. Parang hindi. Ewan ko lang. Oo. Hindi na yun ninja ang tawag doon. Ang tawag doon, sidekick. Active sidekick channel. Diba? Ano daw, nawawala ako? Andito lang ako. Paalala, organic lang po. Toto Ninjas. O, organic ang pandikit. Tapos ang gagawin ko naman, pagka ako nilapag nung aking sidekick, taga-sukli ako. Kung sino ang nilapag, siya ang magsukli. Pag na-over ako ng dikit, pwede mang makadikit yung ko, sidekick. Kasi malalaki ang banana nun, malalaki ang bahay. O pag gumawa kayo ng ninja, i-ano nyo na, palakihin nyo na. Tamsakda, ni Kapi, hello, ni Kapi. Mega love shoutout sa'yo, may jacket ka na lang ga, ni Kapi. Ni Kapi, kumusta? Ni Kapi, may jacket ka na. Nagkikot-ikot talaga ako. Ni Kapi. May Mix TV, nabawasan ako kanina pagising ko, 55 hosts. Yung iba 100 at 200. Oo, totoo. Totoo. Andito si HTV, 150, ibig sabihin 150 yung kanyang ninja. Tsaka yun, si Ian Agumaa, 130 ba yan? O yung iba 200 daw. Ibig sabihin mga ninja yun. Baka yun ang mga nagpadikit sa mga paangat program. Uy, Ian Agumaa, naranasan mo bang pumasok sa LS na paangat program? Ha? Naglo-loading talaga ako, naglo-loading. Sana ang internet ko wag mawala. Brian Gemas link. Oo nga, ninjas, yung mga nalagas ganyan, na-update ko now every month na po yan. O talaga, may Mix TV. Talaga. Isang beses lang host, pero okay naman yun host. Talaga, sa paangat program, sumali ka. Ako, 3 beses, pero proven ko na kinabukasan, pagising ko, lagas lahat.
Kaya hindi na ako pumasok sa paangat program. Miss Rosel, hello po host. Tamsakan mo Miss Rosel si host ha, bigyan kita ng jacket Miss Rosel. Hello, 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 may jacket ka na. Opo host, kaya sobrang hirap na ngayon. Paigpit ng paigpit si Lolo, ganun. Magandang gabi daw sa lahat, sabi ni Miss Rosel. May jacket ka na Miss Rosel ha? Check mo nga, medyo delay lang kasi naglo-loading ako. Pero mas preferred ko kasi fishing lang talaga. Ayaw ko ng bulkuhan, baka nadidetect ka agad ni Lolo. Kasi nga, ano yon Miss Rosel, OTW na daw siya. No? Wala pang lapag na bahay si Miss Rosel. Di ko alam kung nadjakita na. Basta nadjakitan ko na. Mag-ano ka ulit, Miss Rosel? Mag-comment ka ulit, Miss Rosel. Naka-comment ka na, may jacket ka na, Miss Rosel. Ako, naranasan ko rin 2 beses. Pumasok ako sa pangat program. Kinabukasan, proven 3 beses. Kaya nga, yung sinasabi ko kagabi na nagbebenta, si Scarlet TV, ang channel niya, bisitahin nyo, si Miss Rosel may jacket na. Ayun, si Ron Away. Everyday naman yung nag-LS, paangat talaga. Actually, going 10,000 kanyang bahay. 40 plus ang dumikit sa akin. Ang saya nun. O, kasi wala kang ginawa, nagbag ka lang dun eh, di ba? And then, ang nangyari, bukas pagising, ubos. Sumali naman ako sa iba, paangat program, hindi na kay Ron Away. Ganun na naman. Kaya naniniwala ako na sa paangat program, delikado yon kasi sinusugod ka eh. Isa ang suguran. Within 5 minutes kasi binababa yung bahay mo. So meaning within 5 minutes, nakukuha mo 250 bananas. Grabe. So questionable yung kay Lolo, lalagasin talaga. Salamat po sa Pablo. Yes, Miss Rosel, welcome, welcome kapatid. Big love shoutout sa iyo, Miss Rosel. Mag-jacket ka na. Yan. Sandy Los Luis, Tantoy sabi, Tergas gamer dan full pack daw. Ang sakit talaga. Nag-iingay naman dun. Tingnan mo. Nadidetect kasi siya host, ang bilis din kasi ng angat. Oo, di ba? 5 minutes, biruin mo, magkaroon ka ng 40 to 50 bananas. So, madidetect nga yun. Kaya lalagasin. Kasi di ba, talagang yung day-to-day mo activity, hindi naman ganun. Biglang isang araw may ganun ka. O kaya, ayaw na dun pumasok sa ganun. Paangat program. Pero napakarami niyang bisita araw-araw sa paangat program yan. Napakarami niya. Ako hindi na umulit. 3 beses ko nang proven eh. Ayaw ko na. Sayang lang. Mangisda na lang ako. Kaya tinan mo yung LS ko, lapagan isdaan talaga. Maglapag ka, sumisid ka mangisda, di ba? Masarap din kasi yung ganun eh na nagpagod ka na pero dito kasi sa pangingisda, yung regular na lagas talaga, halimbawa nakapagbigay ka ng 70 banana, may lagas yan, hindi naman maiwasan. 10 pababa, minsan pa nga 20. Na kapag ka ikaw ay lapag ng lapag. Okay, Hisoka, Moro, Tambang, all po, host, pasali po. Sure, bigyan kita ng jacket, Hisoka, ha? Dumikit ka sa akin, pero hindi ko alam kung nakadikit ako sa'yo. Kaya magbakas ka dito sa nakadilaw na channel. Miss Rosel, nabakasan mo ba yung nakadilaw na channel para suklian ko kayo, dikitan ko kayo, yun, nakadilaw na channel. Mamaya after LS ko, magsusukli ako. Okay?
Ninja, ayan, meron ng ninja si Simply Wilms, gumawa na siya ng ninja. Wait lang ha, Simply Wilms. Dakitang kita. Ninagyan mo ba ng ano yan? Kasi yung ninja, nako malalagas kapag pinandikit nyo yan. Dakitang kita. Ninagyan mo ng ano yan? Pinalitan ko ninja ko. Hindi kasi pumapasok. Oh, yan, may jacket ka na. Anong hindi pumapasok? Anto ka na, host? O, hindi pa naman. Medyo masakit lang lalamunan at ang braso, kaya wala ng energy. Pasensya na kayo, mag-isdahan lang kayo dyan mga kapatid. Hindi kayo nasasanay na madaldal kasi ako maingay. Meron namang ibang ano yung dumikit. Hindi nakikita yung dumikit. Ano? Ninja ni Simple Wilms. Tapos hindi ako naglalagay ng ninja. Tingnan niyo yung mga channel ko, iba-iba rin ang pangalan nila. Pwedeng gayahin, kunyari, Bicolanang Maestra Oragons 2. Pag di second siya, ganun. Lagyan mong 3, di third. Boss di Vlog, nabalikan na kita, sabi ni Lovejoy, 17. Big love shout out sa inyo mga kapatid. Papalitan ko pangalan ha. O kasi nakalagay ninja. Mga ninja. Yan, wait lang ha. Wait lang, mag-share ako. Yan. Meron ba ako dyan jajaketan? Wala naman. Di ko pa makita ha. Yan. Baka meron pa akong hindi na jaketan. Okay, wala naman. Sige, maglablaban lang kayo dyan. Magdikitan lang kayo. Dikit, dikit, dikit. Sisid, dikit, lapad. Sisig, sisid. Salamat na marami sa mga dumikit at didikit. Love you all. Legit po itong magsukli, guys. Sabi ni Langgets TV. Uy, Jack 23. Iyan Agumaa, Dan po. Salamat. Yan. Iyan Agumaa, sabi niya, Melody Channel, Dan po. Pabalik na lang ng sukli. Brian James, dropping the link. Jack 23, dropping the link. Salamat, Jack 23. Sabi ni Ian Agumaa. Ayan na, host. Wala akong maisip na name. Will Marie. Oo, pwede na yan, Will Marie. Tapos gusto nyo na yung remarkable. Ayan, may jajaketan tayo. Bigyan natin ng jacket si Friends, katropa. Friends, may jacket ka na. Alam nyo yung mga remarkable, kagaya nung Kiringking, Binibining Marikit. Ano kaya ang gusto mo? Yung mga remarkable, yung tatatak, natatandaan. Tikyo, tikya. 90 na lang kulang, host. Bawi yun. 40, ayan. Ako nabawi ko ang 40 ko. Nakabawi si Tergas. Magdandaan ka, Tergas, ha? Dapat may ibang mga isda na magdagdag sa bahay mo. Huwag yung bahay mong main ang laging O yung mga pangalan, mas maganda kasi remarkable. Pagka
Okay kayo. Oo, di ba si okay kayo, tanda ko. Okay kayo. Yan. Ano pa ba ang mga remarkable? Ninja Pamora. Huwag na kayong magpangalan ng mga ninja-ninja na yan. Gawin yung legit. Sabi ni Rinaldo Mumar. Ako kasi yung mga pangalan ng aking sidekick. Walang ninja yun dun. Malalaki ang bahay nun. Pinalaki ko talaga, pinaghirapan ko. Ryan James, host, sa Kalimbang all lang ako. Hindi na lang ako nagbakas, saka na lang para iwas lagas. Okay na host, pero sa'yo nagbakas ako doon sa video mo host. Pero Ryan James, pinimension mo sila, nakakabalik sukli. Okay naman yun. Basta Ryan James dito, isa-shoutout mo sila, tapos sabihan mo yung regarding sa video, ha? Ako, host, nabawi ko na yung 20 na nalaga sa akin, sabi ni Arbo TV. Ako rin kanina, nabawi ko talaga. Hindi pwedeng hindi. Kaya nangisda ako eh. Tapos may pinangisda pa ako. Dalawang inisda ko. Host lang na ako, antok na, balikan ko na lang dumikit. Maraming salamat mga kaibigan. Sabi ni Melody Channel. Ang balikan mo, Melody, ha? Dikit, sisid, dikit. Dikit, sisid. Yan. Dikit, sisid, dikit, sisid, lapag. Ganon. Will Marie Marie, okay na yan, Will Marie Marie, maganda. Parang sira-sira. Tamsak na nose, Mike Agustinilo. Salamat sa patamsak. Thank you so much. Mangisda ka na dyan. Bakasan nyo si host dito sa Dilaw na Channel. Baka hindi ko pa kayo nadikitan. O diyan ko kayo didikitan. Pag may bakas kayo dyan, hello, Singa Lady. Wow, si Singa Lady 1. Oh, Singalidi, may jacket ka na Singalidi. Pwede rin pangalan Singalingaling, Singaling Dingdong. Yung mga remarkable. Singaling Dingdong. Ano pa? Dan Dan Dan. Ganon. Ano pa? Ano kaya itong nilagay ni JP? Mga pangalan. Kiringking, Maharot, isip tayong pangalan. Bida ako, ganun. Yung mga remarkable siya, o kaya nakakatawa. Uy, meron pa. Meron akong napasukan, LS, kay Miss Jo Cordapia. Dito ako naglagay ng pangalan ng Bicolanang Maestra kasi kay Miss Jo Cordapia. Sabi niya, maganda daw magpalit ng mga pangalan. Hala, eto na. Pagbalik, nagpo-comment, alam mo, meron doon, puking malaki. Ganun, puking malaki. Ala, ganun. Doon. Ginawa niya ganun. May letter, nilagyan niya lang na yung letter H. Ganun. Meron pa yan eh. Basta yung nilalagyan lang ng H, pero pag binasa mo, kakaiba yun. Yakult everyday. Masarap naman yan, Yakult everyday. Parang nagbago tong pangalan. Ngayon ko lang basa to. Shout out. Yakult everyday. Kay Tria, shout out. Buti pa kay Tria, magpalit ka ng pangalan. Yung remarkable. Pwedeng nakakatawa. Medyo pakengkoy. Inday Kikay, ganun. Automatic, ayan, si automatic. Yakult everyday. Pero pa dyan, keep rest ba yun? Keep ka? Mga ganong pangalan. Hisokamoro. Dapat extraordinary. Ayan, Delia's Adventure. Hello, Delia's. Nyo lang po sa YT talaga, Delia's. Bibigyan kita ng jacket, kapatid. Alam mo paano makipagdikitan, ha? Tsaka, tahong ni Carla, oo. Marami ng parang tahong ni Carla.
Tapos meron pa dyan, iba na inaliw. Meron pa dito, iba na alawi. Tahong ni Carla, ang dami nga niyan. Kung may tahong ni Carla, pwede bang lawit pututoy? Para pag isa-shout out ko, hello, lawit pututoy, hello siya. Kasi ito ni Carla eh. Tapos magkikita sila ni taong ni Carla, lawit pututoy. May mga ganun. Dapat yung nakakatawa. Mga remarkable. Ang gawin yung mga pangalan yung ganun. Kasi mas madidikitan kayo. Didikitan kayo. Tingnan mo, magpangalan ka dyan ng lawit pututoy, susugurin ka dyan. Dali! Sino ang gustong magpangalan ng ganun? So, sino gusto? Pagpalit ng pangalan. Uy, wala pa akong maganda yung ganun. At Kate, Tria, finish tam sa Kalimbang. All, hindi na lang ako nagbakas para iwas lagas. Ayan. Yakult everyday noted po. Balikan kita. Ayan. Igna noted, maganda yon. Hi, Donnie, sabi ni Automatic. Uy, ayaw nyo, palitan yung pangalan nyo. Gusto nyo remarkable. Gawin yung remarkable yan. Isip pa tayo ng mga pangalan na kakaiba. Tingnan mo si kunyari, hindi ko nakakalimutan si Kate kayo. Tapos, Tikyo, Tikyo at Tikya. Oh. Meron ako. Pangalan niya Miss Patty Kim. Ang spelling niya, M-I-S-S. Nag-E-L-S yun, malaki na rin channel. M-I-S-S, Miss. Tas Patty, P-A-T-T-Y. Kim, K-I-M. Kaya pag binasa mo, hello, Miss Patty Kim. Ganun, oh. Miss Patty Kim. Oh, ganun. Uy, magganyan kayo mga pangalan para yun. Tapos hindi siya mahirap bigkasin pag nag-shout out. Yan. Rinaldo Jr. Munar. Odelia's Adventure. Shout out 9G Hope. Arbo TV. Hisoka Noro. Friends Katropa. Yan. Friends Katropa, nauna na ako sa iyo, pabalik na lang. Thanks. Yan. Pag gusto nyong ma-mention na maging color red, lagyan nyo ng ganito. At ganon. Yung bigla lang nakadilaw, yung binaba ng nakadilaw. Inaantok na ko, pero busy lang ako sa lahat ng dumikit. Balikan ko na lang, mag-iwan lang na bakas. Saan ka ba yan vlog? Nasa ibang bansa ka ba yan vlog? Sige lang. Queen Marie April Brito 1, magkaibigan na daw kayo. Sabi ni Will Marie. Yan vlog, nasa ibang bansa ka ba? Dalu Shops. Anong meaning ng Dalu Shops? O, iyan agumaa, baka gusto mong magpalit ng pangalan. O, kunyari, malaking pututoy. Naku, susugurin ka dyan. Lawit putoy. Susugurin ka. Uy, Iloilo host. Sa Iloilo siya, si Yen. Itlog na lang. Itlog na bugok. Reynaldo Mumar. Palitan mo na yan, dali. Reynaldo Mumar. Itlog na bugok. Diyos Comiso. Tinan nyo. Yung mga pangalan, Diyos Comiso. Pwedeng Diyos Comiyo. Ayan. May galap shoutout sa yung Diyos Comiso. May jacket ka na kapatid. Makipaglablaw. Naku, host, kontento na ako sa name ko. Ayaw mo nun? Pag pinalitan mo yan, iyan ng Diyos Comiso. Jacket ha? Late lang siguro. Mag-comment ka na lang ulit. May jacket ka na kapatid na Diyos Kumiso. Ayan. Meron na. Check mo ha. Check mo. Iyan agumaa. Pag ginawa mo yun, susugurin ka. Lagay mo dun, lawit pututoy. Itlog manoy orange.
Itlog manoy orange. Oh, pwedeng lami ako, ganon. Natawa ako sa itlog na bugok. Hindi, kasi alam mo, kapatid, tinan mo ha, di ba? Delia's Adventure. Pag ang mga pangalan dito, isi-shout ko. Shout out itlog na bugok. Shout out, may galap shout out sa'yo. Kiringking, may galap shout out. Tapos, itlog na bugok. Tapos, lawit pututoy, hello, hello. O, di ba? Nakakatawa yun. O, binibining marikit, kumusta? O, ganon. O, Miss Patikim, kumusta? Mga ganon. Pasensya na pawala-wala ako, nag-tiktok pa baby ko sa sipit ko, sabi ni JPTV official. Yan. Ganun yung mga gawin yung pangalan. Oo. Isa-shoutout ko kayo lagi. Will Marie. Ke Sira. Ganon. Yung mga kakaibang pangalan. Sabi nga ng husband ko, magpangalan daw siya ng Arikdik. Arikdik, sabi ko, wag naman, para namang Arikdikong ka. Diba pag Bicol, Arikdik, may bago tayong jaketan. Gary Aragdon, good evening ma'am, pa-jacket po. Gary Aragdon, binigyan na kita ng jacket. Tamsakan mo si host, kapatida, may galap shout out sa 111 na. Tamsakers at sa 21 million in the house. Uy, mga kapatid, CR lang ako saglit ha, baka may jajaketan ako dyan, antay lang ha, wait. Ayan, meron ba akong jajaketan? Nag-CR lang ako, umihi. Wait lang ha. Diyos maray na banggi Gary Aragdon. Ayan. Diyos na maray. Ha, magpang-arikdik man pati at iti. Oh, correct. Sabi ni husband. Kasi nagpangalan nga ako Bicola. Tapos nag-iisip ako, ang mga pinangalan ko sa aking mga channel, tinuturo ko yan sa No Limitang Renya Victorina, Maria Clara, tapos yung isa pangalan ko talaga Michelle Frondoso. Hindi ko na siya mapalitan kasi ang Gmail noon, bawal naman mapalitan. Pag ginagamit ko siya sa mga Gmeet, baka lumabas doon ibang pangalan, kaya Michelle Frondoso. Oo, sabi na dyan, Arikdik. Sabi ko, wag naman Arikdik kasi baka naman sabihin Arikdikong ka. Pag-isip kayo mga pangalan nyo, palitan nyo yan. Oo. Pag meron dyan, mag-shoutout ako, hello, kumusta lawit pututoy? Hello, kumusta manoy, itlog orange? Mga ganon. O, binibining marikit, kumusta ka? Mega shoutout sa'yo. O, ganon. Kiringking, kumusta? Yun ang gusto kong mga pangalan eh. Di ba? Remarkable siya. Yan. Hello, Angel Ramos. Tamsakdan. May jacket ka na, Angel. Binigyan na kita ng jacket. Oh, yan. Ah, oo. Oh, Arikdik daw. Buholana in Qatar Dan, sabi ni Dalus Shops. April Briton. Iya Dispatch Channel, hello. Jaketan ka na ni host. Sandali lang, Iya Dispatch Channel ha. Kasi nagbabagal-bagal itong aking nag-iikot-ikot. May jacket ka na kapatid. Iya Dispatch. Kumusta? Shout out sa mga Bicolano, Bicolnon, maray na banggi sa Indogabos. Hello. Kumusta kayong lahat? Gawa ako isang account, ma'am. Ang name, Bukatot. Bawal buhon.
Akin yan, sarado mo eh. Sarado. Bukatot. Buraot. Buraot. Baka sabihin, burat ka. Hindi, wag ganun. Wag ganun. Iba, mag-isip tayo. Wait lang. Palitan nyo yan ng ano, yung talagang cake. Oo. Yung isa nga sabi dyan, cooking malaki, grabe. Uy, thanks host, sleep na ako, salamat sa dumikit, balikan ko na lang po yung hindi ko pa nadidikitan. Sabi ni Delia's Adventure. Sige, Delia's Adventure, ha? See you. See you. Balik-balik ka. Sabi nilang Gits TV, pasukli ko sa mga dinikitan ko. Ayan. Nagbaba ng bahay si Tommy Bagasol, si The Loop Shops. Okay naman, Will Marie ang ano mo, naisip mo. Si Sokamoro. Kaysa lalagyan nyo ng ninja ni Wilms. Oo. Okay din yan Will Marie. Yan. JPTV Official. Ipalit ka na ng pangalan, anong gusto mo. Lagyan mo na yan, Lawit Pututoy. Isa-shoutout kita lagi. May lawit, ganon. Ayaw nyo niyan. Si Iya kontento na raw siya sa pangalan niya Iya Dispatch. Will Marie, ha. Okay, host. Okay yan, Will Marie. Parang sira. Ayan. Ayaw mo ba, JPTV Official? Pangit ng pangalan mong JPTV Official. Palitan mo, Lawit Pututoy. Ay, maraming didikit sa'yo. Maniwala ka. Bawat LS na puntahan mo. Maniwala ka. Sige na. Gusto mo na mag-monetize God ng bananang marami sa LS mo na puntahan mo. Magpangalan kang Lawit Pututoy. Sige na. O kaya itlog na malaki, di ba? Lawit Pututoy. Ano siya, feeling ko lang. Parang in 5 days, meron kang 1,000, graduate ka kaagad. Ganon, sige. Sige na, JPTV Official, sige na. Tapos, balitaan mo ako. Pag pumunta ka sa mga ibang LS, sinasabi ko sa'yo, itlog na marikit. Sus, pakita kayo, walang itlog na marikit. Bugok na itlog. Wala namang ganon. Binibining marikit. Gary Aragdon. Oo, wala namang itlog. Lagay mo dyan, bugok na itlog. Ay, Diyos ko, JM. Ako talaga ha. Isarado mo yung pinto. Sige. Host, pwede na rin yung itlog ni Kuya. Hindi siya masyadong in demand, itlog ni Kuya. Pakinggan nyo pag shinout out ko. Shout out! Lawit Pututoy, hello, mega shout out. Shout out, itlog na malaki. Shout out. O, di ba mas in demand? Sige na, dali. Gary Aragdon, tawa-tawa siya. Oo, kailangan yung iba-iba sa pandinig. RM Sari-Saring Vlog, host, meron ka ng jacket. Yam, tamsak, salamat sa patamsak. Meron ka ng jacket. Itlog na iko ang arikdik na sana. Sabi ni Kritia. Sabi nga ni husband, ang ipangalan daw sa channel niya, arikdik. Sabi ko, pag arikdik, maatikman yun. Diyos ko. O diba, arikdik. Pero, magigits lang yun ng mga Bicol. Didikitan ka ng mga taga Bicol, arikdik. Ano pa? Dakuldok o kaya, dako-sako. Mga sa Pagbisaya naman. Dako-sako. Yung mga ganun. Pero pa dyan alam mo, basta bawat punta nila sa LS, ng may LS, talagang nag-aano sila. Nag-iiwan ng, kumbaga, remarkable yung name nila. Tapos madali silang madikitan. Ay nako, magganon na kayo.
RM Sari-Saring Vlog, saan ka nagbakas? Dito ka magbakas sa nakadilaw na channel na binaba ko kasi yun ang pupuntahan ko mamaya after ng LS ko, doon ako magsukli. Diyan ka magbakas ka, kapatid ha, para sa'yo, madikitan kita kasi baka ako hindi pa kadikit. Hindi kasi ako makadikit-dikit ngayon agad kasi gumaganong-ganon yung aking pang-jacket. Pwede kaya yung name na Tambaluslos? Yan, pwede. Tambaluslos. Tambaluslos. Shout out Tambaluslos. May galab shout out sa iyo Tambaluslos. Hello Tambaluslos. Pwede na yan, pwede na yan. Ayaw mo naman kasi. Ayaw mo ng lawit pututoy. Ayaw mo yun eh. Sabi ko sa iyo yun remarkable yun maraming didik. Maniwala ka, 1 week lang, graduate ka ng 1,000. Subukan mo. Kasi, dito, tinan mo, si Ivana Inaliw, sikat yung pangalan niya sa mga Ivana Inaliw pag nakita nyo. Ayan, hello! Mega love shout out sa kay Asya Tampol Ayos. Meron ka ng jacket, Asya Tampol. Sakit na lang ko. Bala ka dyan. Ayaw mo kasi maniwala sa akin. Hindi ka na dyan malalagasan, JPTV official. Palitan mo yung pangalan mo. Lawit pututoy nga, 1 week lang, graduate ka na agad niyan. Maniwala ka. Ay, ayaw mo maniwala. Maglapag ka lang, lawit pututoy. Naku, siguro. Natawa yung husband ko, sabi niya, Arikdik daw pangalan niya. Tapos in demand yun, lawit pututoy. Palitan mo na yung TV. Oo. Si JPTV official, taga Birak, Abundo, JP Abundo pangalan niya. PJ Abundo. Palitan mo. Ayaw maniwala eh. Sige na. Gawin ko kaya yun. Sige na. Utang mo sa akin yan. Jajakitan ko muna si Lindo. Gagawin niya na daw. Sige na. Lahat. Jensen, nakita kita, ang sakit ng tiyan ko. Angel, oo. Ang sakit ng tiyan ko, Jensen. Jacket ka. Oy, gawin mo yon. JPTV official, angkinin mo na, baka maunahan ka pa dyan. Baka si Ian na gumaa, kunin yung pangalan, si Gary Aragdon. Sige, agawin yung pangalan nyo, Bicol din si Gary Aragdon. Agawin yon, kunin mo na TV official. Nako, sigurado lahat ng pupuntahan mo, sige na. Gawin mo na yon. Sige na, tapos pag malapit ka na mag-money, tsaka mo na palitan. Oo, kasi meron akong host na pinupuntahan, Bitchy Maharot. Kung kilala niyo si Bitchy Maharot, tas Janner's Vlog na ngayon. Hindi yan maguguluhan kasi yung pangalan sa YT, madali ang palitan. Madali ang palitan. Pag magmumoni ka na, yun na yung mo. Pag moni ka na, okay na. Kasi para lang click. Alam mo naman ngayon, kailangan may pakulo. Kasi ngayon na, agawin ka ni Iyan aagawin niya yan, Iyan gumaa. Kunyari pa yan. Kontento daw siya sa pangalan niya. Sige na. Lawit pututoy. Lawit pututoy. Ipalitan mo na. Madali lang yan. Edit mo lang doon sa Edit mo lang doon. Edit mo lang doon. Tapos, puntahan mo yung mga LS. Magsisend ako sa'yo. Magsabay tayo. Mangisda, magsabay. Ang gagawin ko sa'yo, JPTV official, maglilink ako sa'yo ng pinupuntahan kong isdaan. Tingnan mo, pag nag-viral yan, magpapasalamat yan sa imo. Sabi ko nga, Gary Aragdon, di ba? Si Ian na kunyari, mamaya niyan agawin. Ayaw daw niya. Sabi ni Ian
O, Kikay Vlog, hello, Kikay Vlog. Sikin na anak ko, magbabiral yan, bahala ka. Bahong lubot na lang. Parang mabaho. Pwede yan, pwede. Pero parang ang baho naman nun. Host, ako na lang, yan. Si Teargas Gamer, siya nagagamit. Magte-trending yan. Kasi tina mo, shout out ka. Lawit po tutoy, lawit po tutoy. Naku, may aagaw na. Si Teargas Gamer. Pero yung Teargas Gamer, okay naman siya kasi para siyang may tear gas. Kaya pagpasok mo, di ba, tear gas, ako, uy, aroy, may tear gas. Kailangan kasi, pag nagpapangalan tayo sa mga channel natin, kakaiba. Lalo na, pag gusto natin na mag-trending, mag-viral, pag namuni na tayo, iayos natin. Kasi, si Bichi Maharot talaga yung name niya. Nung malapit na siyang mag-money, ngayon, monetize na siya. Johnny Vlogger. Ganon. Sige na, okay yan. Maniwala kayo. Yung mga iba pa dyan, mag-isip ako ng pangalan. Mag-isip ako. Pwedeng dako sako. Ano pa? Tutoy dako. Yun, ganun, tutoy dako. Ano pa? Ano pa ba? Pag babae, yun okay na binibining marikit, mahinhin. Kiringking, meron nga dyan nagkiringking na pangalan eh. Hindi ko siya nakakalimutan pag remarkable. Hello, Kikay Vlog. Shout out kay April Brito. Tingnan nyo. Mga pangalan. Tahong ni Carla. Oo, marami nang nagtahong ni Carla. Si tahong ni Carla, makakasalubong si Lawit Pututoy. Pwede yon. May kalab shout out, Lawit Pututoy. Uy, andito rin si tahong ni Carla. Mga ganon. Ay, pumasok si Kiringking. Mga ganon ang mga pangalan. Wilmarie Marie, shout out. Tina Adolfo. Truck Moto, TDP, shout out. Teargas Gamer. May kalab shout out sa inyong lahat dyan. Yakult Everyday. Naija Hope, Darwin Prenyor, Ian Agumaa, Tutoy Daracula. Pwede yan, Tutoy Daracula. Oo, Tutoy Daracula. Lautina Adolfo. Yan, pwede yan. Tutoy Daracula. Pwede yan, pwede iyan. Tutoy Daracula. Oy, pagpapalit na si Ian ng Tutoy Daracula. Oo. Tutoy Dracula. Oo. Pahingi nga po, host, pwedeng sumikat na name. Tinan mo. Mag-isip ako ng Mag-isip ako. Hoy, jakitan kita, Darwin Mauricio. Salamat. Tamsakan mo si host, ha, Darwin Mauricio. Oo, may jacket ka na, kapatid. Oo. Ay, siya na magpapalit na. Kunyari pa to eh. Kailangan, tinan mo si Gary. Mag-isip ako, Gary, ha. Pwede na yan, Gary, sa'yo. Dako sako. Naku. Dako sako. Ano pa? Darwin Mauricio, Darwin Prenier Her. Yan. Gary Aragdon, sa'yo na lang po yung Tutoy Daracula. Gary, sa'yo na daw yung Tutoy Daracula. Hindi ko pa ito mapapalitan, ma'am, ha. 90 days pa. Hindi. Madali, hindi yan 90 days, hindi naman yan Facebook eh. Punta ka lang doon. Paano magpapalit? Punta ka lang doon sa your channel. Setting. Yung name nandun yun. Oo. At Bicolana in Qatar dan, pasok. Uy, pero itong Bicolana in Qatar. Oo. Ako, tinan nyo. Bicolana ng Maestra Oragons. Nang naman nagpasok ako sa mga LS ng taga-Bisaya, tawa sila ng tawa. Kasi pala, yung Oragon sa kanila, iba ang meaning. Kita nyo? Sabi ko naman sa kanila, Yakult Everyday, salamat. Remarkable din si Yakult Everyday, kita nyo. Sabi nila, ay, sa amin kasi sa Bisaya, iba yung Oragons. I explain to you, but my Yakult Everyday. Ano? Posible maglagas yung
Oo, dahil copyrighted yun. Maglagas yung kanyang mga banana? Oo, dahil yung username niya copyrighted. Weh, Oo. sabi naman ng anak ko, yung Yakult everyday daw, posibleng daw maglagas yung mga banana mo kasi copyright yung username mo. Hindi yun totoo. Yakult everyday. Wala namang copyright yung ano, di ba? Yung title lang, tsaka yung mga music. Wala mo siya. Si Gary, ikaw na daw gumamit. Okay. Tetet, lag, bet. Mga name namin yan sa theater. Try nyo. Tetet, log, bet. Ayan, sabi ni Angel Ramos. Ayan. Mission partners, hello. Oh, automatic. Hey, Don. Pepe. Grabe ba niyan, Angel Ramos? Pepe. Pwede yun. Kasi di ba si Jose Rizal Pepe? Pepe Smith. Pepe mo to. Oh, Yakult evening na lang host. O, tinan mo, JB, magpapalit daw siya ng Yakult evening. Hindi na everyday. Oo, pwede yun. Kasi daw makaka-copyright ka daw sa pangalan mo, username mo, kasi may copyright daw yung Yakult everyday. Kaya Yakult evening na lang. Meaning at Pepay po yan. Oo, Pepay. Pepe and Pepay, pwede. O, sa taong ni Carla, sa taong, meron ba dyan? Nandiyan ba si taong ni Carla? Nandiyan ba? Hindi ko nababasa. Yakult everyday. Doon. Bawal ang bata dito. Doon na. JP, ano yung ano ko, gamot? JM, doon ka isa. Sarado. Anong pangalan nitong gamot? Amoxicillin. Bakit amoxicillin? May pinamik ang pantanggal ng sakit. Sakit to. Zplay, hello sa tamsak mo. Okay kayo. O, di ba okay kayo? Remarkable siya eh. Sabi ko sa inyo eh. Ito, maloka po ako sa iyo. Teacher Bem TV. Uy, ang saya nung mga ganong pangalan. Pag ang mga tao sa LS ko, ganon, ako, ang saya. Ayan, jajakitang kita kapatida, wait lang. Kasi loading ng loading, tawa kasi ng tawa si host eh. Teacher Bem. Oh, hello Teacher Bern, TV official. Hello Teacher Bern. Lawit. Uy, melong lawit pututoy na nga. Sino na ito? Lawit pututoy. Ala, tamsakdan. Meron na talagang lawit pututoy. Ala. Bawal ang bata. Doon kayo. Sarado niyo yan. Meron na talaga. Sino yan? Pababa nga. Burat zero. Ayan, pwede. Kaya burat zero. Oo, pwedeng burat zero. Abugbog Aberna. Ayan. Yung mga remarkable na pangalan. Oo. Kipay mo. Ganon. Sige. Ano pa? Andyan na si ano eh. Si Lawit Pututoy. Shout out sa'yo, Lawit Pututoy. Hello. Okay kayo. Yan. Nice meme. Oo, ang galing. Automatic. Hello, Teacher Bern. Hello. Ako optimistic. Hello. Asa na yon Tina Adolfo? Hello. Asa nagtamsak siya eh. K3, Darwin Premier. Yakult Evening, nagpalit na nga. Yakult Evening na. Yakult Evening. Hindi na Yakult Everyday. Ayaw ay, dyan sila na mong pabalik. Ayan, Ninya. Andali. Lubat na ako. Salamat sa lahat. Sabi ni Ninja T. Yan. Lawit po tutoy, sisikat na ako, ma'am. Sige, lawit po tutoy. Magsabay tayo ng pangingisda. Tingnan mo yan, lawit po tutoy. Automatic. Dalos Shops. Hello, may shoutout sa'yo. Oo. Ako si Vice Host. Patulong konti na lang po. Mupasok na ako. Anong mupasok? Ako si Vice. Mapasok ka?
Thanks, Dalucia. Teacher Bem TV, hello. April Brito 1. Dawit po tutoy, punta ka sa ibang LS. Pakita mo yung pangalan mo, tingnan mo lang. Teacher Bem, hello. Teacher Bern TV pala. Jan Cormizo, dikit lang guys. Kalimbang na natin para di masayang. Solid sukli. Arbo TV at Kikay Vlogs done to you. Teacher Bern TV. Shout out Latino Pinay. Malapit na daw siya grad, sabi ni. Ay nako, yung malapit na graduate, sige dikitan nyo yan guys. Kaya lang dapat ninja ang ipanglapag niyan. Alam nyo naman. Yung ninja video, right? Ay hindi, yung kanyang sidekick. Oh, wait lang, may jakitan ako. Mobile vlog video. Hello, mobile vlog video. Kaya shout out sa iyo, jakita na kita, kapatid. Salamat sa iyong katamsakay, host. Meron ka ng jacket, mobile vlog video. Okay. Mega love shout out sa mga kapatid natin dyan. Share lang ka. Bola na ni Catarello, Sing Lady One. Oh, singaling-aling. Wala pa dyan. Singaling-aling. Wala pa. Tapos yung isa, singaling ding-dong. Draw Helper PH. Dan Tansakos. Uy, salamat sa pagbabalik mo, Draw Helper PH. Thank you so much. Salamat. I'm back, host. Yet OFW Vlogs. Thank you. Thank you sa'yo. Ayan. Mega love shout out. Okay, kay Tria. Ako si Vice. Hello. Hello po. Mega love shout out mga kapatid. Host, baba muna ako, kakain. Sige, Will Marie, kain ka na muna, ha? Kain ka muna. Sige, enjoy. Dinner, late ka na sa dinner mo. Ako, nag-skyflex na lang. 2, okay na yon. Gabi naman na. Angel Ramos, mega love shout out. Shout out kay April Brito 1. Mega love shout out sa kapatid. Dikitan nyo na si Yakult Evening. Yakult Evening, dikitan nyo si Yakult Evening. Oh, mobile vlog, video, tamang bakas at dikit, 2 banana kapalit. Yet OFW bag. Lawit po tutoy, Teacher Bern, dan sa'yo, sabi ni Lawit po tutoy. Mga katdog, lablaban na ulit tayo, sabi ni Angel Ramos. Hoy, Lawit po tutoy, inunahan ka na. Ayaw kong basahin. Ayaw kong basahin. Ay, Diyos ko. Ako si Vice Dan. Kalempang all at tamang baka. Shout out Lawit Pututoy. Hello, Automatic. Yakult Evening, hello. Mega love shout out sa iyo at kumbaga Soldan Pasukli. Naglapag ng bahay. Teacher Bern at Mobile Grab Dan po, tamsak sa maganda mong bahay, pahingi na lang po ng sukli. Sabi ni Teacher Bern. Yato, OFW, nakakatawa ang mga names. O, diba, Yet OFW Vlogs, papuntiin mo yan sa mga ibang LS. Ewan ko kung nagulo ang LS na yan. Sikat ka na, Lawit Pututoy. Dito, hindi na masyado kasi kanina pa tayo masakit ang tiyan katatawa. Labi ni Lawit Pututoy. Loko yun na. Ma'am Jopay at iba pa, hello. April Brito, hello. Lawit Pututoy, bumisita ka sa ibang LS. Sabay tayo. Yakult Evening, hello. Kasi yung Yakult Evening na yan.
Automatic, hello, Latino Pinay, mega love shout out. Draw Helper PH, hello. Iyan, nagumaa sila with pututoy na po siya. No. Dan na po ako doon, ha. Lagyan mo tubig. Dalu Shop, hello. Iyan, nagumaa. Bula na yung Qatar, single lady, dandikit. Yes. Jensen at Draw Helper PH on the way. Angel Rose dropping the link. Magaganda pa. Grabe, natawa. Natawa ako ngayon. Sabi ko kasi sa'yo, Ian Agumaa, mas matatawa dyan. Kanina pa kasi tayo dito tumatawa. So, familiar na tayo sa name. Kapag ka pumunta yan sa ibang LS, I'm sure click yan, maniwala kayo. Ang lakas ni Host magbigay ng pangalan kay iba. Dito tayo, sis Angel Ramos, hindi na masyado kasi kanina pa tayo tumatawa. Pero pabisitahin mo yan sa ibang LS, sinabi ko sa'yo, click yan. Madaling madikitan yan. Tapos siya pa yung lapag ng lapag. Di ba pag nagpapalapag, kapag lalo na kung mabilis, every time na mawawala yung name mo sa screen, lapag ka uli, hindi mawawala. Ay, nako, gawin mo yan. Gawin mo yan. Lawit Pututoy, sikat ka. Wala pang 5 days, I'm sure. Graduate ka sa banana mo. Tats TV, hello, Tamsak Danos. Yan, sabi ni Lawit Pututoy, tamang bakas at kalembang all po. Kaya nga po, sakit na sa tiyan. Yan, pwede mo yung pangalan, sakit tiyan ko. Tapos yung tiyan, spelling mo tiyan, ganon. Uy, sakit tiyan ko, ganon. Ay, gumamit kayong kakaibang pangalan para mag-click. Madali kayong pansinin, madali kayong dikitan. O dikitan nyo na si Yakult Evening. O Tats TV, Teacher Bern, on the way na daw siya. Ian Agumaa, Yet OFW Vlogs Dan. Okay, Yakult Evening at Tats TV, pasukli. Ian Agumaa, dropping the link. Ay, gawin nyo yan. Sige na. Ako si Vice Dan, sabi ni Automatic. Bula na in Qatar. Shout out. Vlog ni Tadong. Hi po, hello, vlog ni Tadong. Salamat sa pagbabalik mo, vlog ni Tadong. 8 na lang kulang, grade na. 8 na lang kulang, grade na ako. Ano, vlog ni Tadong? Ano sabi mo? Hindi ka nalagasan vlog ni Tadong? Kasi naglagasan ngayon. Vlog ni Tadong, dikitan mo si Lawit Pututoy. Andyan si Lawit Pututoy, vlog ni Tadong. Hello, Latino Pinay. Arbo TV, dikitan mo na si Lawit Pututoy, Dalog Shops. Kadikitan nyo na ba si Lawit Pututoy? Naku, yari kayo. Bula na yung Qatar, thanks host. Punta muna ako sa ibang LS. Ibang kakalat ko na yung bumalik ka dito, Lawit Pututoy. Gusto ko, Lawit Pututoy. Gusto ko, kasabay kita para, naku, sige, punta ka muna doon, sampulan natin, tas bukas sabay tayo, ha, sa umaga. Vlog ni Tadong, grade 4. Uy, vlog ni Tadong, nagkaroon ka ba ng mga lags? Uy, dikitan nyo si Lawit Pututoy. Kondom, hala, may kondom na dito. Sino yung nagpalit dyan? Hello, shout out kondom. Dikit lang, guys. Diyos kayo, mga pangalan dito. Ang may turo, si Bicolanang Maestra Oragons, aray ko. Meron akong Bawal ka dito, bata ka. Hindi ka pa pwede dito. Hello, vlog ni Tadong. 8 na lang kulang, grade 4 na ako. Oh. Alam nyo guys, yung mga pangalan ko, ang tinuturo ko kasi Filipino subject, wala akong maisip. Kaya sabi ko, Doña Victorina Channel, Maria Clara. Kaya pagka pumasok ako sabi, wow, Maria Clara, ang hindi naman, sana all. Tas, yung Doña Victorina, wow, Doña, siguro marami tong pera. Tapos nagkakasalubong kami, meron ding bilyonaryo, nag-ano na rin yun sa bilyonaryo, nag-LS. So, di ba remarkable? Pag mga ganong pangalan, ganon. Yakult Evening Dan Kalembang, sabi ni Drew Helper. Iyan Agumaa, ayaw mo pa maniwala. Bala ka dyan. Oh. Meron na ditong kondom. Sino kaya dyan si kondom?
Hindi ko na anuhan si Condom yung kaninang pangalan. Oy, Condom, shout out mo nga. Anong pangalan mo kanina? Toy Beats. Basta mga Bitoys. Pwede ba, ma'am? Saging for you. Ayan, pwede. Oh, wholesome si Gary Aragdon. Wholesome. Sabi niya, saging for you. Sino ba ito si Kondom? Wag mo akong JJ. Wait lang Na-curious ako, sino ito si Kondom? Kanina, wala naman ito si Kondom. Bago lang ito. Hello, Kondom. Uy, may jajakin ako. Wait lang. Josh and Bell. Hindi ko alam anong pangalan mo kanina. Ayan. Dahil dyan, nag-banana ka, 656 ka na. Uy, mega shout out sa bagong pasok. Hello kapatid, saglit lang kapatid, jajakitan kita kapatid. Saglit lang kasi nag-loading si host. Bigyan mo ako ng shout out kay Jessica Vlog. Jessica Vlog. Wait lang, Jessica Vlog. Lawit po tutoy, sabi ni Yet OFW Vlogs, Dan. Yung pan-jacket ko, ay yung pan-jacket ko, Jessica, nag-loading. Antayin mo ako ha, antay. Wait, ito na. Nakita na kita. Jessica Vlog, ito na. Okay. Shout out sa'yo, salamat sa patam mo, Jessica Vlog Kumusta ka? May jacket ka na, Jessica Vlog. Oo, may jacket ka na. Sabi ni Yet Pututoy, sabi ni Yet of W Vlogs, lawit Pututoy, Dan. Yakult evening, Dan po, sabi ni Condom. Singa Lady, mega shout out. Pam Vlogs, hello Pam Vlogs. Dikitan mo si Condom, tsaka si Lawit Pututoy. Meron ka ng jacket, Jessica Vlog. Jessica Vlog, dikitan mo si Lawit Pututoy dyan. Oh, nandyan din si Condom. Mega love shout out sa inyo. Si Yakult Evening. Dikitan nyo yan. Si Automatic. Ian Aguma, shout out. Jessica Vlog, welcome sa'yo. Ninja no Raymond Vlog. Hello. Ninja Hope. Fam Vlog, shout out sa inyo. Okay. Evening host, evening din sa'yo, Jessica Vlog. Kumusta kayo? Kumusta? Mega love shout out sa inyo mga kapatid. Oh, good evening guys daw, sabi ni Jessica Vlog. Ayan, umiikot ako, naglo-loading na naman ako. Pag naputol ito, nako. Mega love shout out sa inyo mga kapatid ha. Wala bang may pinamit? Sabi ni Automatic, Jessica Vlog Dan. Gary Aragdon, Yakult Evening, Dan na po. Arbo TV, Automatic, bahay nyo, nasan daw? Tom Bagasol at Josh and Bell Dan. Adik sa'yo. O, andito si Adik sa'yo. 1085. Uy, adik sa'yo, Diyos ko. Adik sa'yo, 1085, thumbs up Dan. Salamat. Salamat sa pagbisita, adik sa'yo. Ang HTV, ang pagbabalik nagpakain po kasi ako ng baby ko, Ma'am Host. Uy, thank you sa pagbabalik mo, HTV. May bago tayong bisita, HTV. Dikitan mo. Andyan si adik sa'yo. Adik sa'yo, baka hindi ka pa nagbakas kay host para sure na madikitan kita yung yellow channel. Ano yan? Dikitan mo. Ay, bakasan mo pala, sorry. Oh, dikitan mo si Lawit Pututoy, andyan. Tsaka si Condom. Si Yakult Evening, nandyan. Hoy, ang gagaling ng mga bisita natin ngayon, HTV. Jessica Vlog. Ako si Vice. Ninja ni Raymond Vlog.
Asa na si Lawit Pututoy? Nawala? Hello, hello. Ikot na naman ako ng ikot. Mega love shout out sa inyo mga kapatid ha. Naglo-loading ako. Loading naman. Yakult evening dropping the link. Tomba Bagasol at Jessica Blagdan. Hoy, Jessica Vlog at Lawit Pututoy, dana daw. Dana sa'yo si Jessica Vlog, Lawit Pututoy. Asang ka na Lawit Pututoy, Tumbagasol at Jessica Vlog dan. Ninja ni Raymond. Automatic, hi TV Link. Hi TV Link daw. HTTV pala, ibaba mo daw ang link mo. Uy, Jammer, kumusta ka? Tamsakdan. Andito si Nemo PH. Tamsakdan. Uy, naputol ka host kanina. Naglo-loading man siya, naglo-loading. Mobile vlog video. Yakult evening. Naglo-loading na naman ako. Napuputol daw ako. No? Adik sa'yo, host. Nagbakas na ako sa binaba mo po. Yes, balikan kita, adik sa'yo. Ayan, adik sa'yo 1085 ba? Babalikan kita mamaya after ng LS ni host. Doon ko kasi malalaman kung nakadikit na ako sa inyo. Para kasi kayo, makikita nyo kung nakadikit kayo sa akin, ako naman, didikitan ko kayo pag nagbakas kayo doon. Bola na in Qatar. Iyan na gumaan. Nemo PH na po pabalik. Umiikot-ikot na naman ako. Pabagal. Naglo-loading mga kapatid. HTV mobile vlog video na pulpa. Tapos nagbaba siya ng link niya. Mega love shout out sa 123 thumbs up. Pwede po humingi ng pabor. Pwede po patamsak dito sa peer ko. Sige, Nemo PH. Okay lang. Tamsakan nyo daw yung kay Nemo PH na premiere. Okay lang. Hindi naman yan LS. Ano? Okay. Tingnan mo nga kung ilan mga tamsak ng previews kung ano, LS. Mga mahigit isang daan na yun. Check mo muna sa channel ko. Nemo PH Dan at mula na in Qatar Dan. Judrell Dan. Hello, host. Janina Bales, kumusta? Salamat sa iyong pagbabalik, Janin, ha? O, si Nemo PH, tamsakan niyo daw ang premiere niya. Andito na naman ako. Uy, Janina Bales, kumusta ka? Meron tayong Janina Bales, mga bago. Pakipagdikan, andyan Nemo PH, si Jessica Vlog, si Ian Agumaa, ako si Bay, si Automatic, oo, Tumbagazol, Arbo TV, okay, Jamer Dan, sabi ni Automatic, post grade 2 pa lang here, uy, dikitan nyo si Janine, si Janine, mag-grade 2 pala. Nalagasan ka, Janine? Kasi naglagas today si Lolo. Dikitan nyo guys si Janine na mag-grade 2 pa lang. Sure na magsusukli siya agad. Oh. Hi Jess, we close. Dan, pabalik na po. Hi Jess Cablo. Jess Cablo. Ayan. Adik sa'yo. 1085. Sabi niya, Jamer pabalik. Ayan. Ako si Vice. Antok na daw siya. Bukas na daw siya ulit. Sige. Okay lang. Balik ka bukas. 5 p.m. ang aking LS. Pag naputol ng alanganin, nagtitake to naman ako.
Minsan hanggang 2 a.m. Kasi meron tayong mga OFW pa. Yan, hello, Jmore. Ikot ng ikot ngayon ang aking internet. Ikot ng ikot, nakakaasar. Tapos nawawala-wala na ako. Ayan ako. Timmy says hello. Ano kaya na naman nangyayari? Ang bagal na naman ng aking internet. Naglo-loading ako. Ano mong ginagawa mo, JP? Jamer, frontliner ka daw ba? Jamer? Sabi ni ako si Vice. At Janine, nabalisan daw bahay mo. Mega love shout out mga kapatid ha. O yan, nagbaba ng bahay. Si Janine Navales. Nakadikit na po ako, Drew Helper. Salamat. Naku, ikot na naman ako ng ikot. Nagahang. Hanging. Naku, nakakaloka. Ikot-ikot. Bola na in Qatar. Hello. Naglo-loading ako. Naglo-loading. Nakakaloka. Sorry ha, may piniplay kasi ako na playlist. Sinakloan ko na po ang mga dumikit at nagbakas at nagbaba ng bahay. Salamat, sabi ni Janina Bales. Nako,